What is up, Cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dogbrok Radio. What is up, Cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dogbrok Radio. Panibagong Sunday Habit na papanood at napapakinggan nyo sa paborito nyong YouTube channel, Dogbrok TV. Napapanood nyo na rin, syempre, sa Spotify. Shoutouts nga pala sa lahat na nag sa atin through Spotify. Maraming maraming salamat po. Sabi ko nga, panibagong Sunday Habit. Panibago na namang baon para sa parating linggo. Panibago na namang kwento na ating matutunghayan. Napakaraming mga tao na nagre-request mag-guess ko tong tao na to. Um, isa siya sa mga pinakabatang artist ngayon na masasabi kong successful in terms of uh, music, musicality, in terms of streams and numbers. Talagang hindi mo mapipigilan yung pag bulusok ng mga taong nakikinig sa niya. Kilalanin natin siya more. He is a music artist, a songwriter, pumapasok na rin si Negosyo. He is also an entrepreneur. Ladies and gentlemen, Nate Man. Yo, what up, Nate Man? Old gang, Red Boys. Grr, bow. You know what it is? Salamat kayo, dog. Salamat. Salamat sa pag-imbita sa akin dito. Salamat sa oras mo. Salamat din. I see that rocks in there. Yes, sir. Laging, kailangan lagi may cash? Mismo. Hindi okay. dapat mawalan eh. Oo, oh, din. <laughs> Ayoko na mawalan ng pera. <laughs> Ayoko na nila. Okay, okay. Um, simulan natin sa mga kamusta. Kamusta si Nate man? Ayos lang. Medyo, lately, um, mas nagpo-focus sa sarili. Kinikilala yung sarili. Mm -hmm. um, inaalam kung para saan ba talaga siya. Mas inaalam yung side niya na kung saan siya malakas. mhm mm kung saan siya mag-grow na pwesto, lugar. na Sa mga nakakasama rin siguro. Mm -hmm. Gusto ko rin, yun, yung sarili ko, ma malabas ko ng tama sa kanila. Gusto ko makapag-inspire ako sa ibang tao. Yun. Yung mga la, lagi kong iniisip na itong mga nakaraan. Ito yung mga trip mo lately? Yeah. Exploration ka pa lang. Oo, nag-e-explore ako talaga. Inaalam ko talaga. Inaalam ko yung mga bagay-bagay. Uh, may pakialam alam na ako sa nararamdaman ng ibang tao. So, okay, okay. That's that's <laughs> ano ah, that's maturity tol. Yeah, yeah. Kailangan eh, kailangan eh. kasi pagbata ka ka talagang ano eh, ikaw lang eh, kumbaga iniisip mo sarili mo lang, sarili mo lang nararamdaman, sariling nararamdaman mo lang 'yung ina, ina alam mo eh. Kumbaga uh -huh. wala kang pakialam sa ibang tao kaya naisip ko nang no, medyo tumanda tanda mali 'yung ganun. Kasi kaya nga sila sa paligid mo kasi kahit pa paano may ano sila eh, kumbaga may may ano sa kanila may sasab- paano ba meron silang importansya oh, sa iyo may may effects, function oh, may, ano sila makaka-epekto sila makaka epekto sila, makaka sila sa iyo kumbaga ganoon okay kaya medyo inaalam ko yung mga nararamdaman nila para maiwasan ko na masaktan sila maiwasan ko na magalit sila sa akin kasi gusto ko ayos lang lahat para maganda yung daloy maganda yung daloy ng buhay na kahit sana ako pumunta hindi sila hindi sila titignan nila ako ng masama dahil may nagawa ako -wow sa kanila sa mga nakaraan. Angas nun. Hindi, hindi. Alam mo yun? Parang two minutes into the podcast and then ganun kagad yun ang gagaling sa'yo. <laughs> knowing na, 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 na... At wala akong magagawa. Mm, <laughs> yeah, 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 knowing yeah. nagaling ka dun sa ganung lyrics and now you're speaking about being able to acknowledge the feelings of other people sa paligid mo mm -hmm. na alam mo na meron silang function eh. Meron hmm. silang importansya eh. May importansya talaga sila. Hindi mawawala yon. Dapat may pakika sa kanila. Dapat may pakika sa kanila. Hindi sarili mo lang nakatingin. Mahirap pag sa sarili mo lang ikaw nakatingin eh. Kasi hindi mo napapansin na may ginugulo ka na pala nang hindi mo namamalayan. Wow. May winawasa ka na pala na damdamin no oh. May winawasa ka na pala na plano. na hindi mo na lalaman kasi nakatingin ka lang sa sarili mo. Wow. Wow. Okay. Sige. Bago tayo pumunta dyan sa pagbabago, si- kilalanin nga natin, sino pa talaga si Nate Man? Ano ba si Nate Man? Si Nate Man, pwede kong sabihin na talagang laki siya sa hirap eh. Sobrang, sobrang hirap ng mga pinagdaanan niya sa buhay. Mm -hmm. nga, gaya ng sabi ni CKYG, na sa isang bahay kami na tatlo, yung, tatlo kami yung pamilya nandoon. Okay. So, wala talagang privacy. So, lumaki ako na kahit pagkain, hirap naming hanapin. Hindi ko naman pwedeng sabihin na nagkulang sila pero ano yun, alam mo yun, um, nabibigay naman nila yung kailangan namin pero dahil kami mga bata, hindi naman namin napapansin na gano'n na pala yung nangyayari. Na yung mga pahanap-hanap nila kung saan sila pagka, konsan kung saan sila kikita ng pera para lang may maibigay sa amin, isusubo, lang, isusubo na lang nila. Mm -hmm. Talagang ibibigay pa nila sa amin. So, thankful ako sa family ko kahit gano'n lang yung buhay namin noon. Talagang yung lolo ko talaga especially doon ko nakita yung pagiging man talaga, yung father talaga na isusubo niya na lang, ibibigay niya pa sa'yo. Kahit makita mo siya, nakikita mo, nahihirapan na, kita mo, gutom na siya. Pero gusto niya muna nakakain lahat. Parang ganon. Bago Ay, niyo, siya, no? Oh, Unahin niya bago muna siya. lahat. Unahin niya muna lahat. Okay. Binalikan ko, binalikan ko, bilang ako ngayon, binalikan ko yun. Sabi ko, gusto ko maging ganon. Pero as upgraded. Upgraded na ganon. Upgraded na lolo magpo-provide pero hindi mm, na kinakapos. Hindi na kinakapos na nagpo-provide. Yeah. Wow. Wow. Okay. So naranasan mo at very young age yung gipit na buhay. Yeah. Hirap, uh, hirap, um, alam mo yun, hirap magkaroon ng hapag, pagkain sa mesa. Mismo. Pero naitatawid. Naitatawid naman. Santo, naitatawid. santo ulit. Sa Pasay, sa Pasay ako lumaki. Sa Pasay talaga ako lumaki. Doon talaga. Simulat sa pool, doon talaga ako. Sa Pasay talaga. Sobrang gulong lugar. Okay. Hindi mo hindi mo siya maipinta ng pag mahirapan ka siyang ano eh. Kumbaga pag tinignan mo siya, kala mo ganun-ganun lang pero sobrang hirap ng loob nun. Sobrang hirap. Ang daming kwento don Ang daming kwento na hindi mo akalain na totoo pala oh. yung ganun. Nando dun yung Mall of Asia, nando doon yung malalaking uh, basketball court, arenas, nando yung mga Magagandang mga establishment pero merong mga nakatago dun sa... Promising kasi pag pinakinggan mo yung Pasay parang promising siya na ang ganda dyan ah. Andiyan dyan lahat. Star City, Moa. Yung alam mo yun, malalaking basketball Casinos. courts. Casino. Yung mga alam mo yun. Pero yung yung side dun na slums di ko masasabi kung maganda pa rin yun. Eh, eh. At dun ka galing? Dun ako galing at proud ako dun na galing ako dun. Nate man, pwede mo ba kaming pasilipin kung kamusta yung how how's the life of Chaudhry growing up? Na parang bukod doon, bukod doon sa kung ano yung sa bahay, ano sa labas? Si Chaudhry, ano siya, um, uh, pwede kong sabihin na sanay siya mag-isa. Okay. Sanay siya mag-isa kasi uh, noon, parang nakikita ko yung sarili ko na iba ako eh. Mm -hmm. Iba ako, talagang experimental akong bata, kumbaga nagliligalig talaga ako. Kaya kong, kaya kong sumaya rin na mag-isa ako. Mm -hmm. Kaya kong pumunta sa lugar na mag-isa ako. Kaya kong makipagkaibigan sa ibang tao na hindi bukod lang sa lugar ko. Kasi mm -hmm. madami akong mga naging kaibigan sa labas eh. Okay. labas ng street namin na mas maituturing ko na close ko sila kaysa sa mga kalugar ko that time okay. Nung nagliligalig ako. Mm -hmm. Kumbaga malayo ako sa mga kalugar ko kasi napatambay ako sa isang lugar doon sa amin na siguro mga apat na kanto lang yung layo. Um, yung street niya humildad. Doon ka talaga, doon talaga ako parang pinaka nahubog talaga. Bago ako bumalik ay yung relasyon ko sa mga kalugar ko. Ewan ko para kasi akong ano eh. Pwede kong sabihin na parang na ano Sa mga kalugar ko parang hindi nila ako tinitignan na part nila eh. mm, okay. May side na gano'n na hindi nila ako nakikita na para doon ako eh. So, hindi ko, tinitake ko siya as mali eh, Na ayaw nila akong kasama pero sa totoo lang pala ayaw nilang akong kasama kasi ayaw nilang magaya ako sa kanila. Wow. And late late mo na 'yon na realize. Late, late ko na na-realize. So hinanap mo yung hindi ka makapasok sa circle na 'yon mm -hmm. kasi nga ayaw kanila mapasama. Hinanap mo 'yun sa ibang lugar. Mm -hmm. Pero ganun din yung ginawa ko katulad ng ginagawa nila. Kasi gusto ko talaga 'yun eh makulit ako eh. Okay. Kumbaga makulit ako eh. Kumbaga um si Jampol kasi. Mm-hmm. Parang ayaw niya akong isama sa mga diskarte na masama. Okay. So ako, parang nagtataka ako sa sarili ko kung bakit, ayaw mo ba ako isama? Parang, tangin na makulit din naman ako. Parang gano'n, pasaway din naman ako. So, dun, sa mga kaibigan ko sa mga kabilang kanto, yun, ayun yung ginagawa namin, katulad sa mga kalugar ko. Pero iba yung kasama ko nga lang. Mm-hmm. Mm -hmm. And, um, bakit, tingin mo tol, ngayon nawala ka na dun, totally hindi na yun yung life mo? Tingin mo bakit mo 'yun kailangan gawin? Bakit kailangan mo mapasama doon? Anong anong nakukuha mo noon out of it? Kailangan um sa totoo lang wala naman talaga ako nakukuha eh pero wala wala akong nakukuha maganda pero kasi survive din dati eh. so okay. yung mga bilang bata na hindi ka naman lumaking mayaman kailangan alam mo rin kung paano gumawa ng pera. Mapabuti o masama, kailangan alam mo gumawa ng pera sa kinalakihan kong lugar. Kailangan mo marunong ka gumawa ng pera. Kasi number one yun. Power sa amin yun. Pag may pera ka, nasa iyo lahat. Pag may pera ka, basta nasa iyo lahat ng... Wala kang problema. Wala kang problema. Wala kang problema. So lumaki kami na, ayun yung thinking namin na, kailangan may pera ako para ganito. Kailangan may pera ako para ganyan. Yung bagay, yung binabayaran sa amin yung trip eh. Binabayaran sa amin kung paano ka itatrato ng tama ng mga tao sa paligid eh. Paano kanila hindi babatain? So, pag may pera ka, hindi ka talaga nila babatain. So, lumaki kami na ganun yung thinking namin na kailangan ko may pera ako para puta, hindi ako pwede basta basta hineto. The more hassle, the more power. Yeah, yeah, yeah. Ganun. At ganun sa lugar nyo sa slums, ganun, ganun, kainan doon. Ganun, kumbaga kainan talaga kung sino may pera yung talaga pinakamakapangyarihan. Pag weakest link ka, nandun ka sa ilalim. Utosan ka. At ayoko mangyari sa akin. Okay, okay. So, na mo talaga, na mo yung character na meron ka sa music. Kasi, dun pa lang sa hood nyo, ganun na talaga Meron ako. ng ano, okay. Ganun na talaga ako. Hindi to character eh. Okay. Ako talaga to mismo eh. Ako mismo to. Mm -hmm. Mapachodri o Nate man, ako talaga yun. Sinasabi ko, ako talaga yun. Hindi ako nag... Hindi ako, karakter lang yan, hindi ganun. Walang na. on and off, no? Walang on and off. Ma matapatan mo ako ng camera o oh, hindi, ako yun yung papakita ko sa iyo ako yun. Kung ako lang ka sa kupal talaga ako. Kung nabait ang kasahan, baka mabait ako. Ganun ako eh. And oh, bakit mo bakit bakit mo pinili na hanggang sa pagpunta sa music, especially alam mo na mas marami makakilala sa is wala ka nang babaguhin, ito na ako. Ito na lang dadalhin ko. Hindi ko rin naman alam na makikilala ako sa music. Eh. Okay. Kasi, alam mo yun, ginagawa ko lang siya. Hindi naman ako para makilala eh. Mm -hmm. Kumbaga, may dahilan kasi kung ba't ako nag-music eh. Okay, pwede ba natin, pag, pwede ba natin daanan yun? Paano ka napunta uh, sa kung ano yung karera mo ngayon? Kasi, ngayon ganun, lugar ko magulo. Okay. Okay. So, may mga trip yung mga kaibigan na, may mga trip yung kaibigan na, nagbo-music sila na, katuwaan lang ba? Like, Um, especially si CKYG talaga. Si CKYG talaga nag-influence sa amin sa music eh. Okay. Si CKYG, si Sak, um, Naggawasin na ng kanta. Mhm. Mm Naggawasin na ng kanta na parang uh, nagna-knockout sila ng mga chorus sa ibang bands, 'di nilalagay nila ng mga verses nila. Okay. Parang okay. ganun, parang, okay. ganun, parang okay. ganun. Parang cover din siya ganun. Okay. So, kukuha na sila ng hook, mm, same na yung beat, mm, lalagyan na lang uh, nila ng, ng verse, verse nila. nila oh. Okay. So, ako, parang natatawa ako sa kanila Siyempre, ina. laki kami sa kalsada, ila hindi tayo pepera dyan. Parang gano'n. Hindi <laughs> oh, oh. man tayo pepera dyan. Ano yung mga pinagtitrip nyo na yan? Kumbaga Tarang, wala ka namang kilalang naging successful dahil doon. Oh, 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 wala, wala Oo. Wala akong tinitignan. Wala akong nakikita na successful sa music dahil una sa lahat hindi naman ako ma-internet dahil sa alsada pera-pera lang kami. Gumbaga, Discarte talaga? Oo, nakikita ko si CKYG, pati si Zach. Gumagawa sila ng music. Pero tinatawanan ko sila. Okay. Tinatawanan ko sila ng palunin. Parang, ito, kulit na tu mm -hmm. Tapos, yun um, eh, na na. Sama na nila yung kapatid ko. Okay. Si Baby Blood. Um, okay. Bata pa lang si Baby Blood. Siguro mga... Mga 12, ganun. Okay. Si Baby Blood yung oh. una nilang nasama before oh. you? Oo, oh, hindi talaga. Wala akong balak sumama sa kanila. Hindi hmm. ako sasama sa ganun. <laughs> <laughs> Parang naiisip ko na eh. Hindi, hindi ako paret yan. Okay, okay. So okay. Di, ako, laman lang sila ng, kumbaga tinatawanan ko lang talaga sila. Oo, oh, walit nyo. Parang ganun, ganun. So parang nakikita ko seryoso sila eh. Seryoso sila sa ginagawa nila eh. Um, Paulit-ulit sila nagbibidyo. Kasi nagbibidyo sila sa bahay namin. Sobrang sikip ng bahay namin putang ang makikita mo yung mga kahoy-kahoy sa gilid. Alam mo mm -hmm. yung mga tuklap-tuklap na kahoy. Mm -hmm, mm -hmm. Yung mga punda na madumi, mga ganon type sama-sama Sama-sama na Oo, lahat. Oo, sama-sama. Doon sila nagbibidyo. So, sa kwarto ako lagi. Sa labas ng kwarto kasi namin yun. Mm -hmm. Sa labas ng kwarto ako, nagbibidyo sila madalas doon. Nagigitara sila. Ay, kita ko sila. Tinatawanan ko sila. Tapos parang, ay, gaiga lang ako doon. Kasi, ayun nga ay, eh, kumbaga sanay ako mag eh. Sanay ako mag-isa. Tapos, ayun, um, Nag-aral ako ulit kasi okay. ano mga panahon na pasukan na ulit eh. Wala like, pang lockdown oh, ito. Nag-aral ako. Then may mga kaibigan ako sa school. May mga naging kaibigan ako sa school na private kasi nilipat ako ng parents ko sa private para somehow magbago ako eh. Bakit bakit tumino, oh, ka bakit doon? tumino ako? Gumawa sila ng paraan para makapag-private ako talagang dalawa sila nagtrabaho. Nanay at tatay ko nagtrabaho sila. Yung tatay ko nagtrabaho sa custom mama ko parang naglili naglilinis ata ng kuko mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. para makapasok ako doon sa private mm -hmm. school na yon do gusto niya maiba yung environment ko eh, baga, bagong tao naman ba bagong, ba baka baka oh. makita mo na pwede pa, pwede pa lang mm. ganito yung lifestyle oh may mga kaibigan ako sa school sa Arellano na nagmo sila okay so oh, nakikita ako nakikita ko sa mga pinsan ko yon mga kaibigan ko sila sak na nagmo din sila so kung baga, para sa akin, weird kayo weird Oo, uh oo. -oh. Big deal niya. Pero may nagme-music sa bahay, uh -oh. may nagme-music pa rin sa school. Pero dumating sa point kasi na parang sila lang 'yung nakakatanggap sa ugali ko eh. Mm. Yung sa school ko na yun sila lang nakakatanggap pero may music sila. Oo. Uh -huh. So kailangan ko ma ano mag Kung kumpara. Okay na hindi ako matawa. <laughs> Parang gano'n. <laughs> hindi ako matawa sa ginagawa nila. Kasi eh, sila na nga lang natanggap sa akin. Galing ako sa magulong parte ng lugar. Eh. Sa sobrang oh, kulit mo, sila mm, na lang yung hindi nakukulitan oh, sa'yo. Sila na lang hindi nakukulitan sa akin. Parang tanggap nila. So, kailangan okay tanggapin ko rin yung trip nila. <laughs> okay. Doon lang lahat, no? <laughs> Doon lang lahat. So, ayan. Okay. Dumating na sa point na sumasabay-sabay na ako pag mga kanta nila. Kung niya, mga OPM shit. Sumasabay na ako pag kumakanta sila. Pero wala akong lakas na loob kasi mayakin talaga ako. Mm -hmm. So hindi ko kaya magpresenta na ako yung kunyari main magme-main hindi mm -hmm. ko ayon. Mga ganun. Tapos dumating sa point na ganun na, nagiging ganun na kasi araw-araw pasok eh, araw-araw may dala silang gitara. So ano ka rin ito? Kumbaga ano ka rin sa school? Hmm. Gusto mo rin talaga mag-aral. Oh, Gusto magaral mag-aral. Gusto ko mag-aral kasi alam ko na eh, alam ko na yung reality ng buhay. So oh. ayaw mo rin mapunta oh, dun sa ayaw ayaw, ayaw, ayaw ko... bago ako mag-decide na mag-aral ako iba-iba yung iba. sinusundo ko ng magulang ko sa presinto. Mga ganon. Natutulog na ako sa computer shop. Uh, nagnanakaw na kami para may makain lang kami ng mga kaibigan ko. Bago ko, bago ko mapunta ng ganon. Guys, hindi tamang gawin yun. Hindi, hindi tamang gawin yun. Hindi tamang gawin yun. Kumbaga, experience ko lang yun. Yep. Okay. Um, ayun na. Nag-aaral na ako, di ba? Parang So sobrang sumagad ka na sa kulit. Sumagad na ako sa kulit. Bago ka nag-decide na sige, try ko rin yung binibigay nila, na appreciate mo rin yung effort na kailangan nilang gawin para lang mapag-aral ka, pasok ka rin ng maayos. Kumbaga, inano ko rin na thankful din ako na nagtatry sila para mabago yung sistema ko. Tama, okay. So ayun, nag-aral ako, uh, private school, pero kada uuwi ako ganun pa rin. Oo. Yung pa rin yung surroundings. pagkauwi Eh. Pagka-uwi ko ng school, ay na ako. Kung baga sa school, nalilest lang yung kakulitan ko. Mm -hmm. Parang ganun na. Pag, pag pumapasok ako, medyo... Estudyante. Sobrang kulit. Sobrang kulit na estudyante. Pero alam mo yun, kahit pa paano, gusto, gusto, man gusto manatili sa ganto Parang ganun ako. So pag uuwi ako, may mga chat sa akin yung mga kaibigan ko na, tara may sugal dito. Parang mga ganun. Ayun yung parang reality ko pag umuwi na ako. May sugal dito. Tara ano tayo dito. Parang ganun. I Discarte daw doon ah. Parang mga ganun yung pwede tayong pagbirahan doon ah. Mm -hmm. Term namin sa nakaw yun ah. Yung mm -hmm. mabibirahan tayong bago. bago Kung niyari may bagong shop ganun na mabibirahan natin. Tangay yung bantay, mga ganun. Mm -hmm. Pag umuwi ako, ganun talaga. Balik ka na sa sistema. Oo, oh, bumabalik ako sa sistema. So, naisip ko na, oh, tanga, yun, parang ang gulo, ang gulo. Gusto ko yung pag pumapasok ako ng school, yung pakiramdam na wala silang masamang balak sa mga buhay nila. Okay. Yung parang gusto lang nila mag-enjoy lang sila yung yayayain ka mag-basketball after ng uwi. Pero ako yung uta ko kasi nasa, nasa, nasa lugar ko na eh. Na pag uuwi ako, pag lumabas ako ng gate namin, back to reality na ako. Magulo na naman to Parang ganun. So, ganun. Tuloy-tuloy yung pasok ko. Hanggang sa may natripan ako siguro yung babae. <laughs> okay. Okay. Same school, same school. Oo, same school. Kailangan magpa-impress eh. Kailangan mm. magpa-impress. Okay. Na-in-love. Na-in-love. Na-in-love si Nate Mann. nakyutan okay. Nakiyutan si Nate Mann. si Nate Mann. Okay. Okay. Alam That, ko na eh. Mm -hmm. Ano na akong aware na ako kasi tinanggap ko na nga yung music side ng school na may mga trip talaga silang ganun na nagmo-music sila. Mm -hmm. So ako, aware na ako. Ngayon, ang kinawa ko ng kanta, yung babae yun. Okay. Gamawa <laughs> ko ng kanta para sa babae yun. Hindi ako nag-rap dahil gusto ko eh. Gusto, may pa, gusto kong impress Gumbaga, gusto kong ma-impress Doon nagsimula muna? oh, doon nagsimula muna. Kumbaga, ayun, sulat-sulat, hanap bit sa YouTube, ganon. Tapos, hindi ko sinasarili ko lang, hindi ko pinaparinig sa nila Hindi ko Alam na ni, alam na ni CKYG si to? Hindi eh. Wala. Matagal, matagal niya Bago nalaman na nagsusulat ako Siguro may buwan Mga tatlong buwan Ganon So Tumas. hindi niya rin alam Na nag out ka sa mga oh, musician Sa school Oo, oh, sa so ganon Hindi niya alam Kasi hindi naman nila Hindi ko kinikwento sa kanila Kinikwento ko lang sa kanila Ng unsaidong gago Pag oh. ano Kunyari Pasok ka eh ayin ka ng barkada mo sa bahay nila malaki. Uh -huh. Para mga ganon. Kasi ganon. private school eh. May uh -huh. mga kaibigan ka mayaman eh. Uh Oo. -huh. ka yeah, sa, mga, sa bahay nila malaki. Oo. Uh -huh. uh, Pinapakain sa kanya mga magbulong na mga klase. mo. Kasi, oh, sarap. Mga oh, ganun. Uh, Oo, lang yung alam oh, nila. Oo, kumbaga. Naglaro kami sa court tang at eh, ano, tabla. Hmm. Tabla kasi sa kami sa ano lang i Spalto. Spalto. Semento. Oo, oh, <laughs> oh, <laughs> <cemento>. <laughs> oh lang eh. Naglaro kami sa tabla. Mahal nga anong bayad pero nilibre ako sa antropa din. Ah, ganun, ko sa anin. So, nung nahihilig na ako sa music, hindi ko sinasabi sa kanila kasi baka bumawis sila na pagtawanan nila ako eh. Oo, oh, oh, oh <laughs> den o oh, din. Kasi niyaya ka nila, hindi ka sumasama. Hindi ako sumama nung niyaya ako. So, tinawanan mo lang oh, sila. tinawanan ko sila. So, una iisip ko, pagtatawanan din nila ako. <laughs> so, may isa akong kaklase, shoutout, shoutout kay Jester, si Jester. Shoutout Jester. May isa akong kaklase na kasama ko siya talaga. Okay. Maya, may kaya sila eh. Mm -hmm, mm -hmm. Tapos dinadala ko siya sa bahay namin. So sobrang gulo. Pupunta siya sa s Oo. Oh, nakikita ko doon yung tunay na kaibigan talaga. Kasi uh -huh. wala siyang pakialam na siya sa amin na madumi yung punda yung shit. Tiwala siya oh, sa'yo. Oo, tiwala yung, siya sa mm -hmm. akin. Na-safe siya. Oo, oh, na -safe siya. Na ganun. Nagkaroon ako ng kaibigan na mga gano'n Sa private school. Dahil sa pakikisama mm, rin, Dahil no? sa pakikisama. Hindi na nga dahil sa pakikisama kasi ko sobrang kupal ko sa kanila eh. <laughs> Talagang ewan batanggap nila ako eh tanggap niya ako tanggap ako ng mga ibang kaibigan namin sobrang upal ko kay eh, dog tipong bully oh. siya yung binubully ko sa school pero siya yung sumasama lang sa akin sa mga ganun okay siya yung pagniaya ako sa bahay hindi ako mahihiya okay kasi kahit alam mong meron oh, siyang mm, kasi may mga kaibigan kami na hindi ko pwede ayayin sa bahay namin alam oh. mo sobrang mandidiri sila sa akin oh, oh, parang ganun oh, oh. parang pagpasok ng school pagtatawanan nila ako oh, oh. siya hindi ganun okay Ganun. Kumbaga down siya. Oo. Oh, tapos sa kanya ko pinaparinig yung mga songs ko. Okay. Sa Jester, kanya. Shout oh, shoutout sa'yo. Jester, shoutout sa'yo. <laughs> Tangin okay. na mo ito. Okay. pinaparinig ko sa kanya yung mga kanta ko na ano. Diba yun, may iniimpress ako sa school. Mm -hmm. Nagtuloy-tuloy yun na gumagawa ako ng kanta para sa babae. So, hindi ko na trip yung... Hindi ako trip ng babae. Siyempre, kahit anong pampa-impress ko sa kanya. Mm. di Hindi ako trip ng babae. Wala akong magagawa. So, ginagawa ko siya ng ginagawa sa iba't ibang babae. Hanggat mo. <mau. so, doon ka nasanay gumawa ng oh, kanta? Oo, doon ako nasanay na uh, upload ko sa, twi sa Twitter. So, maram, boom ng Twitter nun eh. Ah, okay. Pag nag-upload ka ng music, talagang yung retweet-retweet tapos oh. yung may mga puso-puso. So, parang mm, tangay na may mag mm. magugustuhan ako ng isa sa mga ganito. Mga <laughs> okay. So doon na, doon na, doon na ano yung music ko na parang pampa-impress lang sa mga chicks. Uh -uh. Kaya hindi nyo masisisi kung ba't puro babae yung lyrics ko. Eh. <laughs> <laughs> doon ka talaga <laughs> na hubog. Doon ako hubog sa pampa-impress lang. Um, And then? Dumating sa point na tapos na ako sa ganong part eh. Okay. Tapos na ako sa ganong part. Pero doon ko nasabi na gusto ko yung music. Mm -hmm. So, wala na akong dinidiscarte ang babae. Nagmo-music pa rin ako. Oo, oh, kahit wala, pa, kahit wala ka ng pag dedicate nung song, gagawa ka pa rin Gusto ng song. Gusto ko pa rin gumawa. Ewan okay. ko kung bakit ganun. Sila dumating na sa point na tumigil na sila noon gumawa. Yung mga classmate mo? Hindi, yung mga sila CKYG, hindi ko na sila nakikita na gumagawa. Mm. Tapos, parang ako na lang. So, doon ko na parang nag-open up ako sa kanila na gumagawa rin ako ng kanta. <laughs> Nung no, hindi na sila pwede oh, tumawa. <laughs> hindi na sila pwede tumawa kasi hindi na sila gumagawa ng kanta. <laughs> hindi ka sila nakikita na gumagawa ng kanta. So, binida ako na gumagawa din ako ng kanta. So, nagbalikan kami ngayon. Okay, okay. Eh, may kaibigan ako. Eh, may kaibigan ako na matay. Mm -hmm. Pangalan niya, John Renz. John Renz. Oo, oh, okay. may kaibigan ako na matay. John yung pangalan. Ayun yung sinasabi ko, kayo Dog, na mga tinambayan ko sa ibang lugar. Okay, ito yung mga tumanggap, sayo tumanggap nung sa tumanggap sa hindi ka pwede, nung hindi ka tinatanggap ng lugar mo. Oo, oh, oh. ayun yung mga tumanggap sa akin nung hindi ayun oh, tama, nung hindi ako tinatanggap sa. Hindi naman sa hindi tinatanggap. Ayaw kanila kasi mapasama. Oh, eh. ayaw nila ako mapasama. So ayun si John si Bangka, Bangka yung palayaw niya. Okay. Um alam mo na usual uh, kalye, diskarte. Okay. Kanon. Then, nakukulong siya pabalik-balik sa loob. Okay. Pabalik-balik siya sa loob. Then, uh, may nangyari sa kanya na tumakas siya sa loob ng kulungan. Okay. Tumakas siya sa loob ng kulungan kasi binan sila sa kulungan na bawal dalaw. Mm -hmm. bawal, bawal activities. Mm -hmm. Bawal activities na yung magbabasketball ka sa taas. Parang ganun. Mm -hmm. Binan siya. So, naburyo siya. Lumabas siya. Okay. Lumabas siya. Tumakas siya. May mga ibang tropang kasama. Ganun. Self-snitching eh, no? pero Yeah, kwento lang naman eh. <laughs> um, tumakas siya, ganun. So, nagtatago siya. Okay. Palipat-lipat lang siya ng lugar sa Pasay. Pero Pasay lang siya. Then, na uh, parang uminit dun sa pinagtataguan niyang isa. Tuminit sa pinagtataguan niyang isa. Then, bumalik siya sa lugar ko na. Sa lugar ko na siya drum up. Sa lugar ko na siya drum up. Kay Jampol. Pumunta siya kay Jampol. Doon okay. siya nakitulog ata. Oo, alam ko doon siya nakitulog kay Jampol. So, nagulat ako kasi kala ko nasa loob pa siya. Okay. Kala ko nasa loob pa siya ng kulungan. Paglabas ko ng bahay namin, nakita ko siya. It's parang payat-payat na umirit sa akin, napakainin ko daw siya. So, pinakain ko siya. Kasi tropa eh. Oo, oh, tropa eh. Dikit ko siya. Okay. Kumbagang mas dikit ko siya that time kay Jampol. Okay. Bago siya makulong, dikit na dikit kami. Si Bangka? Oo, oh, si Bangka. Si Bangka, parang ganun. Ayun, pinakain ko siya. Tapos parang pinag stay lang namin siya sa lugar namin kasi kaya namin siya gawing safe eh. Mm -hmm. Parang hindi siya puputok doon. Mm -hmm. Makakain siya ng mga gusto niyang pagkain. Parang ganoon So, ayun. Siguro mga ilang weeks, ganun, nabalitaan namin na gumanap sila. Which uh -huh. is nang hold up sila. Okay. Hindi ko masabi kung anong ano yung hinold up nila eh. Mm -hmm. Pero feeling ko establishment. Hinold up nila, ganun. Not into detail. Uh, pero. Establishmento siya. So, ayun, napunta sila sa TUS. Sa huli. Sa hulihan. Ayun, hinabol sila. Namatay siya. Okay. Namatay siya. Damay na. <laughs> Namatay siya. So, mm -hmm. ako gulantang ako. First time ko mamatay ng kaibigan noon eh. Mm -hmm. 2019 ata. Ah, Yung 2019 yun eh you no. Know? 2019. May 11, 2019. Okay yon nagulantang ako kasi hindi ako sanay. Nabigla yung, nabigla yung pagkatao ko. Nabigla ako na, putang ina, ganito pala yung kakalabasan. Pagpatuloy yung ginagawa natin ganto Doon ako na pinakita sa akin ng buhay kung saan ka papunta. Yung ginagawa mo kung saan ka papunta, pinasipat sa akin ng buhay nung pagkamatay niya. So ako, ang ina, ayun, ginawa namin ng song yun. Okay. Ginawa namin ang song. Um, title niya, Justicia. Bakit ganito ang kapalaran? Kung sino pa ang tunay na kaibigan? Para mga ganon-ganon. Ginawa namin song, song sa kanya yun, para sa kanya. Mm -hmm. Sinulat namin sa computer shop, gitara, susulat lyrics sa PC. Sino-sino kayo nito? CKYG din ako. Okay. Sinulat namin siya. So, ito na yung first uh, na may music kayo together kasi namatay si mm. Bangka. Ka. Yun. Gumawa kami ng kanta pero hindi namin na record kasi wala naman kami alam sa record-recording. Eh. Mm -hmm. Basta may kanta lang oh, for Basta you. may kanta na parang pag magkakasama tropa may kakantahin sa kanya. Oh. Pero ano, aware kami na pwede i-release, pwede i-release. Ganon. Pero wala kaming alam sa recording eh. O um, baga, limitado oh. pa. So, bi ano lang, video sa cellphone lang. Mm -hmm. Video sa cellphone na pag gusto nyo mapakinggan, papanoorin nyo yung video. Ganon. So, tumagal yung ganon. Hindi namin siya nalabas. Then nagpatuloy uh, lumipas ang reality namin eh. Kumbaga lumipas ang ilang buwan ganun. Pumalik balik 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 sa dati lang. Parang ganun pa rin yung takbo ng buhay namin. Walang choice eh. Walang choice kasi ganun. Ano paano mababago wala namang wala man tumutulong sa amin. Eh. Trainay mo magpalamig, mm. Trainay mong wag gumalaw, oh. Trainay mong wag nang gawin yon, baguhin yung sistema. K um, kaya pala ako kumbaga na, na ano ulit sa street kasi na suspended ako sa school oh okay kaya hindi na naman ako nagpapapasok kasi ano nangyari sa school kasi bully ako sa school eh pumutok yung kakulitan mo uh, naman sa school pumutok yung kakulitan ko sa school so bago mamayari na mamatay si Bangka kumbaga sa street na ulit talaga okay guro months at 1 month ata yung suspension na binigay sa akin ganun so nandoon talaga ako sa street na talaga yung buhay ko ulit mm -hmm. wala na hindi na pumapasok sa akin yung mga hindi na pumapasok sa akin yung mga aral-aral na naman Ganon. Tang ina bumalik kami sa ganon. So, ayun, nagpatuloy-tuloy na ganon, lakad-lakad, hanap ng pagkakapirahan, madidiskartehan, kung paano susustentohan yung bisyo. Okay. Ilang taon ka na Hmm. Um, pero 20, ano siya, 2019 siya. 16? Oo, 20, oh, 2019. 2018, 2019, ganon. Hmm. Guro mga 16 ako nun. Minor? Oo, oh, minor pa ako nun. Pero ganun eh. Ganun na yung takbo namin. So, eh na, back to reality na. Tapos, uh, yung kay Bangka, 'di ba? after Afternoon. may mga kaibigan pa na kulong. Pagkatapos makulong, ay ma mamatay ni Bangka. Ayun na, doon na yung susunod na yung si Jampol. Okay. si 2019 eh, 2020. 2020 si Jampol. 2020 si Jampol. Bago pala, bago pala mangyari kay Jampol yon Yung kapatid ni Bangka, yung kaibigan din namin si Kill Josh, nadukot siya. Okay. Sa hindi namin malamang dahilan pero dinukot siya kasabay ng mga marami pa naming kaibigan. Mm -hmm. Parang kaibigan namin sa ibang lugar. Mm -hmm. Dinukot sila. Marami sila. Hindi ko mabilang eh. tagpas sa daliri ko. Dinukot sila. Marami sila. So ngayon naaalog na yung pagkatao ko dahil puting ban yun eh. Ayun yung mga panahon na sinabi ni Sigay Kay puting ban. Mm -hmm. Then di kami nagsisilabas noon. Doon ayun yung mga panahon na ba ano yun, ano yung kaibigan ko, nagmo-music na ako noon. Nagmo-music okay. na talaga. At, kumbaga, sagad na, na ano na ako, na hook na ako sa music. Kasi wala nang trip eh. Ba't ako lalabas pa? Baka mapano pa ako. Okay. So, um, sinesave mo yung sarili mo, music yung mm -hmm. nag sa sa'yo. Tapunta mm -hmm. ka na sa music mm -hmm. this time. Um, tapunta sa music lalo dahil si Jampol kasi, meron sila sa bahay nilang aircon. Okay. Kasi madiskarte nga siya. Okay. May aircon, may smart TV sila. So, may kinig lang kami ng mga music doon. Lagi na ang pinapakinggan sila. KNB Omar Baliw, pati si CLR ba yun? Oo, oh, CLR. Yun, mga music nila, price tag. Um, mga kapanahunan ng Halik. Mm. Diplo -hmm. G, pati mm -hmm. ni Kuya Glock. Ah, oh. Yun. Lagi namin mga pinapakinggan yun. So, okay. Lockdown yun? Oo. Uh, hindi, hindi ko, hindi ko matanda. Hindi, hindi pa lockdown nun. Ano pa lang, early pa lang ng papasok pa lang yung 2020. Ah, okay, okay, okay. Papasok yung 2020 noon. Okay, okay. Siguro mga 20 uh, mga ayun, 2019 na uh, tapos. Yung mga kontrabida, uh, yun kontrabida yung kontrabida type yung... shit. Yeah, uh -huh. yeah. Ayun. Kasi si John Paul may smart TV nga sila so komportable doon uh, sa, sa kanila. Komportable sa kanila, nagdi Netflix, Netflix and shit. Oh. Uh -huh. So hindi niya na ako, hindi, hindi na ako sumasama sa mga lakad masyado. Okay. Kasi parang doon na lang ako. Parang sabihin na natin natakot ako. Sabihin na natin natakot ako na baka magaya ako. So may pinagbalingan ako ng oras. Yung music nga. Nahook kami sa music. Lahat kami, lahat kami nakikinig ng music. Lahat magtotropa. Lahat kami nakikinig ng music. Si Jampol Paul especially. Lakas niya, lakas niya mag soundtrip, soundtrip ng mga lokal. Mm -hmm. Yun, syempre, smart TV, um, makikinig ng beat, doon mm -hmm. sulat-sulat. Mm -hmm. Habang wala sila, nasa lakaran sila. Si Jampol Paul nasa lakaran. Ako nasa bahay nila. Susulat-sulat ako doon. Then one time, naabutan niya ako nakaka niya lang galing lakaran parang naabutan niya ako na nag-iispit mm -hmm. ng verse mm -hmm. uh, sinilip niya ako doon nakita niya ako nakahiga ako doon tapos biglang narinig niya yung boses ko bumalik siya pababaan siya ng hagdan eh bumalik siya tapos sinabi niya ang ganda niya na parang gumanong siya sa akin so uh, wala pa akong validation sa kumbaga kahit anong ginawa mo Oh, uh, sa kahit anong uh, ginawa mo lang uh, yun uh, eh pang lang pampai <laughs> impress lang oo uh, uh. So, ganda niya na. Biglang may gano'n. Mm, galing kay Jampol. Kumbaga, sa kanya ko unang nakita yung... Although, nakakagawa na kami ng mga kanta nila CKY, hindi naman kami nagpupurihan. Siyempre, sabay-sabay kami gumagawa. Mm -hmm. Kumbaga, mm -hmm. ano lang. Ay, ang ganda rin. Parang gano'n. Pero yeah. yung galing sa ibang tao kasi. Iba yung paggaling sa ibang tao. Na hindi mo naman ina-expect na sasabihin sa'yo na magaling kay. Mm -hmm. So, si Jampol ganun. Sinabi niya sa akin, ang galing mo. Parang ganun. Ako ngayon, parang na ano na boost. Ngayon, nag-video ako sa phone ko habang ini-spit ko 'yun. Tapos in-upload ko sa Facebook. Okay. Naka-gain siya ng sabi na natin maraming reaction para sa lugar ko lang. Okay, okay, okay. That time. Oo, that time kung pag sa lugar ko lang na masasabi ng mga kalugar ko na nag-rap ka din pa, nag-rap ka din pala. Okay. Kasi hindi nga namin nilalabas yung mga video na ginawa namin kanta para sa kaibigan namin na matay. Mm -hmm. So ayun lang kumbaga isa sa kauna-unahan yun na nilabas ko. Tsaka ano yun eh, wala, pa, wala pang recording na properly yun eh. Mm. Kumbaga, cellphone video lang din yun eh. Yung mga, yung mga pakanta-kanta dati sa para sa babae, iba kasi yun, wala naman dating yun eh. Oh, oh, kumbaga, oh. upload mo sa Twitter para makakuha ka ng retweets. Pero yon rap talaga na motivational talaga eh. mm -hmm. kumbaga, May sa, pinanggalingan Sa tinutumbok ng yung sulat ko, gusto ko umalis dito. Oh. <laughs> ganon. Gets. So, nilabas ko yung ganon. Nakagain siya na maraming reaction. Dumating sa point na every time na makakadiscarte si Jampol sinasabi niya sa amin na tuloyin natin yung pangarap niya. Mm. Buo tayo ng studio. Magmamanager sa inyo. Pabayaran ko mga music video niyo. Para mga ganun. Ayun yung bago siya, mangyar bago mangyari sa kanya. Yan. Bago mangyari sa kanya ganun. So ako, di niya na ako sinasama sa mga lakad kasi gusto niya nga ituloy ko yung ginagawa ko gusto niya mag-music lang ako. gusto niya itong yung oras ko doon nakita ang kanya ng potential mm -hmm. chitchat ako sa kanya na discarded tayo you Parang know, mga ganun. ayaw niya ayaw niya basta ayaw niya ayaw niya ako isama bumalik bumalik yung years before ayaw ka rin niya isama doon sa ganung klasing gawain pero ngayon may dahilan na Oo. talaga pinakadahilan na ayaw focus niya, ka sa music oh, mo focus ka sa music dati ayaw niya ako mapahamak eh. ngayon focus ka sa music mo so ayon Uh, nangyari na, kabulshita na, February 6. Yun. Nakatambay kami, ah, nagsusugal kami. Actually, nagsusugal kami ang dalawa. Okay. Susugal kami ang dalawa noon. Mga panahon na sunod-sunod may patay sa lugar namin. Kaya madami sugal. Kasi doon lang nagkakasugal eh, pag may namatay. Mm, para sa tong? Oo. Uh, Madaming dam patay, siguro mga tatlo ata sa isang buwan. Mm -hmm. So, nagsusugal kami na nagsusugal na nagsusugal kasama ko si Jampo, nagsusugal kami sa San Roque. Ngayon, talo kami ng dalawa. Talo kami ng dalawa. Uwi na. Punta akyat kami sa kanila. Pag akyat namin sa kanila. Okay naman, masaya naman, karang ganon. Tapos may lumakad na kaibigan. Mm -hmm. Parang may dumiskarte na kaibigan. Ayun nga yung sinabi ni si namin, na may nakuha na drugs, mm -hmm. ecstasy, mm -hmm. cash, ganon. Tapos parang Kay Jampol nasisi lahat yon. Kahit kayo ni Jampol, nagsusugal lang? Oo, oh, wala. Kayo? Wala talaga kaming ginawa. Okay. Wala talaga siyang nilakad ng panahon na yun. Okay. Wala sa nila ng panahon na yun. Tapos, ayun, umakit kami sa kanila para tignan yung mga labira ng mga kaibigan namin. Tignan namin kung ano yung mga laman naman. Yun, ayun nga yung mga nakita namin extra ekstra shit, pera. Tapos, bumaba kami ulit kasi gutom na eh. Nagugutom na parang. Eftihan na kasi may nakadiscard ng tropa. Huwag libre-libre ka ng type shit. Ako, Zach. Ang bumaba nun, sabay-sabay. Ako, Zach, Jampol, girlfriend niya. Tapos may dumating na isang tropa, si Atot. Galing sa San Roque, sa lugar ng pinagsulugan na namin. Parang tropa naming bata doon. Tapos tumambay siya sa akin. Ngayon, February 6 yun. Hindi ko na matandaan kung ano oras pero Lumapit sa amin yung tito ni John Paul. Sabi niya, umalis na kayo dyan. May parang, huwag na kayo tumambay dyan. Parang may nanakawan. Ganon. Tapos kami, ba't kami alis, Di naman kami yun eh. Ayun nga yung lyrics ko sa Wood Legend. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Nasa kanta mo na oh, yan eh. Oh. Di naman kami yun eh. Ba't kami madadami dyan? Parang ganon. Inaalis kami ng mga kagawad. Umalis na kayo dyan. Huwag na kayo tumambay dyan. Parang ganon. May mga ilan-ilan ilan na sumunod sa barangay na umuwi muna. Yung si CK YG sa mundo siya. Umuwi siya ng bahay. Tapos kami nakatambay na doon natira kami lima. Lima ba, ba ako? ako sa... oh, mga ganun. Tapos, nagulat na lang ako. Tatlong, tatlong N max. Ayun na. Nagpuputo ka na si Jampol. Nasa, nasa tapat ako ni Jampol noon eh. Sa tapat ako ni Jampol habang binabaril siya nakatakbo lahat ng kaibigan namin ako natira ako sa harap niya. Natira ako sa harap niya dahil pinutok sa gilid ng tenga ko yung barel. Nablanco ako. Hindi ako nakagalaw. Nakita ko si Sak tumatakbo, nadapa na pilayan. Nakita ko yung... Dalawa sila na sa lapag nun eh, yung girlfriend niya. Tapos si Jambol. girlfriend niya, kasi denteng natamaan sa tagiliran nata ako oh, nasa harap. May lola kasi ako doon. May tindahan yung lola ko doon. Hindi ko naman talaga, ano. Parang kapatid ng lolo ko yung asawa noon. Yun. ganun. Yung lola ko doon, mm, may tindahan siya doon. Motor, din hmm. tindahan ng lola ko. Gat, motor, gutter. Nakatapak ako sa gutter. Si Jampol nakaupo sa motor. Ganun lang kalapit. Hmm. pinutok sa gilid ng tenga ko. Agapotok sa gilid ng tenga ko. Oh. Ako parang inusog ako, inusog ako kung sino man yun, inusog niya ako papunta sa tapat ng pintuan ng tindahan ng lola ko. So ako oh, na, nasipat ko pero nablanko talaga ako. Kung baga nakita ko nakahiga lang. Ganon. Tapos nakita ko si Sak tumatakbo. Tapos yung pinsan ko, pinsan kong bakla, nasa motor siya ng airpat ko. Na malapit sa iskinita ng bahay namin. Nakita niya. Ako, nung wala na yung putok, hindi na ako nakakarilig ng putok, doon na ako nakatakbo. mm Tapos -hmm. pagtakbo ko ng bahay, pagtakbo ko ng bahay na sa hagdan, sinalubong ako ni CKYG, tinanong niya ako ano nangyari. mm -hmm. Tapos Kasi nauna siya umuwi. tapos yung utak ko. Rinig na rinig Oo. niya yung putok doon sa bahay niyo. Sa bahay. Okay. Tapos gumano siya sa ano nangyari. Tapos ako, iniisip ko, New Year ba ngayon? New Year ba ngayon? Parang nag-ano na ako eh. Siyempre, na, parang na ko ako. New Year ba ngayon? Hindi. Tapos napagano na ako. Si Jampol. Parang napagano na ako. Napabulong ako. Si Jampol. Tapos bumaba kami ngayon si KYG. Ngayon eh, nakita na namin siya. Ang daming tama. Sobra. Nagpasadaliri ata. Ngayon, si ba na. Yung tropa namin nakadiscarte sila ng barel. Naglabas na ng barel. Kung baga, umaasang makakabawit. Pero di naman namin alam kung sino eh. Wala na kami nagawa. Tinakbo na si Jampol sa ospital. Pagtakbo kay Jampol sa ospital, sumunod kami. May mga barangay sa may mga barangay sa hood namin na alam namin isa sila sa dahilan kung bakit nalaman. Eh bakit pumutok yung kaibigan ko? Parang sila nagpasabog ng pangalan. So, may mga barangay officials na dumaan kami sa harap nila tapos nagmumura ako. Mm -hmm. Sobrang galit ko. Mm -hmm. Tang ina, ina parang gano'n. Parang naririnig ko sila nabubuluhang kawawa naman. Ayan kasi. Parang mga gano'n. Ano mo yun? Parang pag may ginagawa ka sa lugar mo yung mga mosang. Mm Hindi -hmm. mm -hmm. na lang parang gayo official lahat eh. May mga naririnig ako ganyan kasi. Tapos ayun, natroma ako noon dinala si Jampol sa ospital na iwan ako sa lugar namin. Na iwan kami sa lugar namin. Kasi dinala siya ng mga pamilya niya. Eh. Mm -hmm. Ermat ko, kasi tito ko barangay official eh. Kagawad. Kaya tinawagan ng tito ko yung ermat ko. Yung mama ko sa trabaho that time. Pinauwi. Sinilip ko rin yung katawang ko, may tama ba ako? Eh? Kumbaga, pagdating ng ermat ko, tunaw ko kumalma. Na parang pinarealize din ng airmat ko sa akin ganyan talaga mangyayari sa inyo. Parang ganon. So, oh, uh, puta. Gunggo -gung na yung buong pagkatao. Hindi ko na alam gagawin ko. Tapos sumunod kami sa ospital. Okay. Hindi pa hindi pa patay si Jampol nung pagkadala sa kanya. O, oh, patay na talaga siya talaga. umasa pa. Dinala siya sa ospital. Pumunta ako ng ospital. Taxi, pumunta kaming ospital. Sinilip ko si Jambo ng daming pama sa katawan talaga. Hindi ko na matandaan kung saan-saan parte pero may mga ulo, kitna ng deb sa mga binte, ganon. Kumuuna yung mundo ko kasi ayun yung mga panahon na sobrang close na namin ulit eh. Mm -hmm. Tapos sa ginagawa ko siya pa yung naniniwala. Nagmumusik na ako, diba? Siya naniniwala sa akin. Kumuhu yung mundo ko. Puta ka, parang, ba't ganito nangyari? Di pa kami nakaka-recover sa isa. Inisahan pa, parang ganon. Mm -hmm. Ba't ganito? So, dumating sa punto na ganon, nilayo ako ng airmat ko. Parang, nangyari, gigibain na yung buong looban namin. So, nag-decide yung pamilya namin na ibenta na, na lang kasi para makalayo na kami doon. Oh, kaysa naman gibain lang ng walang balik. Mm. Giniba yun. Giniba yung bahay namin doon, Binenta. Numipat kami ng Kabite. Doon ako nag-recover. Okay. Doon ako nag-recover na inayos ko yung sarili ko. Hindi na ako dumadampi ng kahit anong masama sa palad ko doon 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 na yon parang doon na ako na ano nag music na talaga kami noon okay puntahan natin yan pagpunta niyo sa Cavite after ng lahat ng nangyari sa Pasay break lang muna tayo yeah. nandito pa rin kayo sa paborito niyo podcast kasama natin Nate Man Dog Radio What is up cyberspace maraming maraming salamat sa suporta ninyo at panonood dito sa Dog Radio hindi lang sa podcast pati na rin sa iba pang programa ng Dog TV So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ano pang hinahantay mo mag-subscribe ka na? I-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bago naming palabas. I-comment mo na rin kung ano pa yung gusto mo mapanood. So paano? Balik na tayo sa podcast. so Cyberspace! Nandito pa rin kayo sa paborito nyong podcast. Kasama pa rin natin si Nate Man. Shoutouts nga pala sa lahat ng nanonood dyan sa um, live chat. Shoutouts sa inyo. Comment lang kayo, guys. Comment kayo sa mismong episode kung ano yung mga natutunan nyo, kung ano yung mga nasabi namin dito na gusto nyong alam niyo yun, magamit. Gamitin niyo lang yung mga mabubuti. Siyempre, yung mga pangit na example. Gawin niyo ring example para hindi niyo magawa. ba? Diba? Um, shout out sa inyo lahat. And um, sa lahat na nag-comment na gusto si Nate man mapaupo dito sa podcast, sa wakas, to na sa podcast man. So, sana na-serve ko yung purpose na yun. And salamat lang lagi sa support ninyo. Kung hindi nyo pa nasi-share to, share nyo na at subscribe na rin. Pero yeah, balik tayo kay Nate. So Nate, after that, hap, after that um, after that happened, kinailangan mong pumunta sa Cavite. Yeah. nag-relocate kayo sa Cavite. Ano naging buhay mo doon? Sa so, Cavite, ang naging buhay namin, um, ayun yung mga panahon na pwede na lumabas kahit papano. Okay, okay. Pero wala pa rin kakayahan lumabas talaga eh, kasi wala talaga kami pera. Eh. Okay. Kung baga yung pera nakalaan, pambayad ng renta eh. Or pagkain. Pagkain, renta. Yun, ganun. So, ayun kami ni CK YG magka magkahiwalay kami na bahay na doon. Okay. Doon na yung doon na yung first time na naghiwalay kami ulit. Okay. Kahit pa paano may space na. Mhm. Mm Dalawa kami uh, sa Abite. Puro music na lang ginagawa namin araw-araw. Na Gaano kayo kalayo sa isa't isa? Uh, isang jeep lang parang ganun. Okay, okay. Ah, ganon? Hindi man ganun kalayo pero may layo na. ganon. Mm -hmm. Ganun. Uh, music lang kami. Ay hindi bago. Bago kami mapunta ng Kabite, okay. lumipat kami sa Pasay pa rin. Pero sa medyo promising na, na lugar sa Pasay. Hindi na sa slums? Oo. Uh, yung pera na pinagbentahan, parang ganon. Yung pera na pinagbentahan ng bahay namin, hinati-hati yun. Uh -huh. Tapos, mga, mga ilan-ilang buwan lang din. Kung hindi na sa slums. Pero tumira kami sa parang pinakapangit na kondo doon. Okay. Sa Pasay. Okay. Kung yung pera na doon, pang upa lang talaga. ay na talaga. Kung baga, ilang buwan lang talaga. Doon sa Malibay. Okay. Sa Malibay, condo yon Pero, may kasama kami ibang tao kasi hindi mo afford yung isang buong condo na yun. Kung eh. sharing. oh, sharing. Parang ganon. May isang ano doon. May isang mag doon na parang Amerikano ata yung isa. Tapos ganon. So, may isa kaming kwarto doon. May isa kaming kwarto doon. Ayun na, nangyari na lahat yung bullshit. Uh, Si CK, nauna pala sila sa Kabite. Okay. Nauna sila sa Kabite. Nandun sila sa Kabite. Gumagawa kami ng music gano'n. Um, ayun yung mga kasagsaga na sobrang higpet. Doon pala kami inabutan. Yung sobrang higpet ng quarantine. Doon kami inabutan sa Malibay. Mm -hmm. Kasi feeling namin... Ayaw pa ng magulang ko pala umalis sa Pasay kasi may trabaho pa siya doon. Okay, okay. Ayaw, ayaw pa, pa lumayo? Paano? Oo. Kumbaga, ayaw pa lumayo. Ayaw pa lumayo. At saka yung mga kaibigan ng airpad ko na makakatulong andun pa sa Pasay. Yung mga nagbibigay ng kahit papanong pera, andun doon pa. So, ayun. Music, music. Sisigay na sa kabiti na music. Gumagawa music. Doon na ako talaga na ano. Nalulong na ako sa music. Wala na akong ginagawa. Ado matutulog. Pag bago, Pagkagising, bago matulog. Pagkatapos kumain, music talaga. Yung tipong, nino-notebook ko pa talaga lahat. Lahat na may isip ko na pwedeng bars, sinusulat ko talaga sa notebook ano ko. Ano to? Cellphone lang? Cellphone, cellphone, pati notebook. Okay. Yun, ganun. Ayun yung mga kapanahuna na yung mga lyricist lumabas. Mm -hmm. yung, mga, yung mga release sila, Smagla, sila Apex, mm -hmm, si mm -hmm. Shanti. Mm -hmm. Yung parang mga tago nila sa bodega nila, yung mga panahon na 24 bars. mm -hmm. Nalabas James, nila. mga ganun, yung 24 bars na panahon. Gumagawa na kami ng music bago mag 24 bars. mama Parang ganun. Uh, tapos nakita namin ganun. So, doon nag-start sa mga 2024 bars talaga na magpakitang gilas. Okay. Yung kay Next Friday, din kay Mark Beats na 24 bars. Ginawa namin yun. Oo, ginawa namin yun. Okay. Eh uh, na, ano na ako. Tapos may nagawa kami ni Ken Ken. Ken Ken CKYG. Oh, CKYG. Ken <laughs> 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 May nagawa kami ni CKYG na kanta, title niya, Pagkasabik. Okay. Pagkasabik. Sorry, I had to ask. Paano niyo nagagawa kung nasa Cavite siya? Um, pasahan. Okay, okay, okay. Pasahan. Um, Online lang muna na uh, talaga kasi nga lockdown eh. Nagawa, nagawa namin siya nung dumalaw pala. Dumalaw one time. Mm -hmm. Dumalaw kami sa Cavite. Doon sa isang family namin doon na may bahay doon. Para i-check kung oh, kamusta doon. Oo, oh, kamusta. So, ayun. Ando doon kami sa kabite, tambay, kami Shit. Ginagawa namin yung pagkasabik. Pagkasabik to na ata. Ah, yung one, hindi ko na. Ay, oh, pagkasabik one lang. Sinusulat ko yun habang naglalakad sa kalsada. Mm -hmm. Siya, ginagawa niya yung kor yung, yung verse niya doon sa bahay ng isa naming pamilya. Ganon. Lalakad-lakad, ganon. Tapos nagawa namin yung kanta. Hindi namin pa rin ma-record kasi wala pa kaming pera. So, back to Pasay ulit ako. Pagbalik ko ng Pasay, para nagka-pera ata, airmat ko nun. Kasi hinaram, parang hiningi ko lang. Ganun. Saktong 350. Ay, mga 400 ganun. Kasi ang recording nun, 350. Mm -hmm. Punta kami kay Nico Abad. Shout out kay Nico Abad. Tangina, tol. Sa'yo kami nakahubog talaga. <laughs> Malaman kung ano talaga yung tunay na recording. <laughs> okay, okay. So, First ayun. recording to? Oo, parang ganun. Tapos, um ayun, ginagawa namin yung pagkasabik. Pinapunta ko si CKYG sa bahay. Mm -hmm. Para sa recording? Oo, para sa recording. Punta siya sa bahay namin. Lumawas siya. Binigyan siya ng magulang niya ng pera. Tapos, doon na. Punta kami studio. Sakto-sakto lang yung pera. Walang pangkain walang pantubig man lang, walang pamasahe. Pamasahe yung papunta yung sobrang 50 ata. mm -hmm. Wala na, bahala na pa uwi. Oh, bahala na pa uwi. Basta may 350 pang bayad sa recording. ay, na, eh, na. Basta buo yung ano namin na itong 350 pang bayad natin recording. Na-record namin ngayon yun. Tapos, pag tapos nun, bumalik ulit si CK YG sa Kabite. Nilabas mm -hmm. namin yung kanta. Wala eh, wala. Wala talagang pumapansin ng mga ganun eh. Ayun yung mga panahon na nai-inspired kami gla Glock, kaila kila Kuyo Glock, kaila Shanti, Apex. Ayun. Kaya ganun yung music namin. Mm -hmm. Tapos walang pumapansin talaga. Siyempre walang papansin ng ganun siya. Tapos, mga 350 recording nga naman naman, medyo yung quality rin, hindi naman ganun kaganda. Eh. Siyempre naman. Hindi ganun kaganda. So, kumalat lang siya sa lugar lang namin. Sa lugar lang namin siya kumalat. Tapos, nagtuloy-tuloy na siya na ganun gan sa umabot kami sa nakilala ko na sila Enzo. Okay. Nakilala ko na sila Enzo dahil nag sa si Enzo then nag-upload-upload upload siya sa Facebook. Mm -hmm. Si Enzo, si Aeron, si Aeron Tejada. Shoutout kay Aeron. Mm -hmm. di ka na nag-grab ngayon tol pero shoutout sa'yo. Um, Ayun, nakilala namin siya sa taga Makati siya. taga Makati siya, malapit kila Pauline Bolin sa Bliss. Sa Bliss siya. Sa e 8 sila Pauline Bolin. Mm -hmm. Si Enzo, taga Bliss. Ngayon, may time na pinuntahan ko si Enzo doon sa lugar nila. Eh, may kaibigan si Enzo na director. Mm -hmm. May kaibigan si Enzo na director, si Derek Neymar. Kaso wala na siya ngayon. Rest in peace. Rest yeah. in peace, Derek Neymar. Okay, si Enzo ang nakakakilala kay Derek Neymar. Yeah, yeah, yeah. Okay. Kasi hindi namin afford ng music video, then may connection ganun. May mga panahon na pagtapos namin, i-record yung... Diba pagkasabik, nilabas namin, then matagal kami hindi naglabas ng music. Kasi kung, parang hindi ganon uh, siya nag-work. Oo, uh, hindi siya nag-work. Kung hindi uh, na, hindi na kami para magsayang ng pera pa. Mm -hmm, mm -hmm. Kasi malaki yun eh. Para, para sa kami. inyo, yeah. Kung baga, and, pero gusto namin. Um, ayun, nag-aaral kami ng music. Rap kami ng rap. Yung tipong pagpupunta ako kay CKYG, may tatlo akong kanta. Yan. Yeah. Mm -hmm, mm -hmm. Yung pag ano, may paparinig siya sa akin, dalawang verse. May maririnig ako sa kanyang motivational, mga gano'n yun. So kumbaga, kung hindi man kayo magkasama, nagchat-chat kayo, oh, nagumagawa kayo parehas. parehas. Kung magkasama kayo, may ginagawa kayo together. Malinaw yung sabi namin sa isa't isa na palakas tayo saan. Bilang magpinsan. Oo, oh, pagtapos nun, pagtapos ng mga release namin na palpak, palakas tayo saan. Wala oh. nang tatawa sa music nito. Oh, parehas na, na. kayo seryoso oh, nito. Parehas na kami seryoso. So ito na talaga yung gigil na gigil na gigil na kami sa music talaga yung technicalities ng music inalam talaga namin. CKYG na siya nito. Binuo niya na yung pangalan uh, CKYG. Oh, uh, binuo niya na yung CKYG. Nate man na rin ako nito. Okay. Gigil na gigil kami. Inalam namin yung roots ng hip hop talaga ng sagad. Mm -hmm. Talagang inalam talaga namin kung alam mo yun, mga ganun. Tapos yung mga paano magmulti ng maayos, paano sumabay sa tempo, inalam na namin lahat. So, sobrang gigil na namin. Technicalities. Technicalities ng music, inalam na namin. So, ay na uh, uh, eh kaso hindi nga nagwo-work yung mga lyricist para sa amin kasi madami malakas -re eh. oh, okay. madaming malakas mag eh. maraming malakas na lyrics. Bilang bago, sa dami na nag exist yun, ang hirap pumasok. Ang hirap, ang hirap, hirap So ayun, alam na namin na magaling na kami. Over na. Style na lang hinahanap namin. Tamang beat para sa amin. Okay. Ngayon, doon na umusbong yung mga pop smoke, pop smoke. Okay. Lil TJ shit um, mm -hmm. Lil Dirk mm -hmm. Lil Baby mm -hmm. young boy Yun na. do na Si kay YG una nakatuklas ng na mga ibang bansang rapper kaysa sa akin eh Kasi okay. hindi kami mahilig sa rapper sa ibang bansa international oh Filipino lang local oh Local lang local puro local lang pinapakinggan namin Siya, pinarinig siya sa akin kanta na ginawa naming reference Okay hindi namin ginawa wala kaming ginayan lyrics and shit pero, reference talaga. Mm -hmm. Na masasabi mong, ayun Ay, dahilan kung ba't namin nagawa yung kanta. So, pinasa niya sa akin yung, Laging bali, wish mo ka nila, parang mm -hmm. gano'n. Mm -hmm. Pinasa niya sa akin yun. Mm -hmm. Tapos ako, sabi ko, ganda niya na. Mm -hmm. Tapos, pinasa niya sa akin yung reference na, oh ito yung ganda. Tapos ako, wala akong idea. Pinakingkang ko lang. Tapos, nakita ko lang na, makukulit yung mga to Tang to, mga ganon-ganon. Kasi may ano sila eh. Bow! Bow! Mga ganon-ganon nila. Mga mm -hmm. tunog ng barel, syempre. Yung mga references mm -hmm. na napakinggan mo, parang may kulit. Oo, aware ako doon. Kasi uh -hmm. parang parang ganong kami, pero mas may damit lang sila. Uh -huh. Parang uh -huh. ganon. Uh -huh. May may damit lang sila, pero parang ganong kami sa kanila. Uh -huh. so sabi kong bagay ah. So, sinulat ko yung verse ko sa We Outside the Siguro mga 30 minutes lang. Uh -huh. Kasi tagpi-tagpi na eh. Kung na-realize ko na na yung mga sulatan ko dati na bukod sa li- pagiging lyricist ah yung mga sulatan ko dati akmana mm. so, kasi may, nga galing ka uh, rin sa ganung talagang uh, lifestyle sistema. may ganun na ganun yung lifestyle namin yung uh -huh. sinasabi nila sa kanta lifestyle namin yun uh -huh. so ako may mga notes sa notes ko may mga ganung lyrics yung money notebook mo oh uh, mga pinagtagpi-tagpina so tinagtagpi-tagpi ko yung mga words ko tapos dinagdagan ko then punta kami sa salud para i-record. Eh, pumunta kami sa Pasay para i-record yun. We outside drilling oh, Oh, yeah. Pumunta, ayun na yung kakabitin Pumunta kami sa Pasay para i-record yun. Then, um, wala kami pan record pala. Kahit pumunta kami sa Pasay, gusto namin i-record yun. Pero wala kami pan record. Ngayon, may isa, kaming, may isa kaming kaklase. Kaklase, ay, schoolmate ko sa nilipatan kong private school. Um, ayun. Nag-rap din siya. Okay. Nag-rap na siya. So, sinama namin siya sa kanta. Pero ang kapalit, siya magbabayad ng recording. Okay, featuring siya. Yeah, si Pace. Okay. Siya, kay Pace. na. Siya yung nagbayad ng recording namin. Okay. Nilibre niya kami. Okay. Um, Nire-record namin we outside drilling. Tapos, tapos na namin siya i record. Doon na yung simula kami ng mga BOW! Mga ganong-ganong adlib namin. Mga ganong ganon mm -hmm. Pero mga gr gr Mga ganong-ganong pa lang. Hindi pa siya puro na gr BOW! Mga ganong-ganong. Parang ano pa lang siya. Alam na namin konti pa lang. Ini-ingest, ingest, ingest oh, yun pa lang. Oo, baga inaalam na namin yung roots ng drill. Okay. Tapos nalaman na namin yung mga tamang sound. Tamang mm -hmm. sound. Kung paano magiging on point yung ad-lib. Mm -hmm. Yung pagka-record namin, ano pa lang. First time namin mag-drill pa lang nun. Okay. Pero alam namin mm -hmm. malakas talaga. Na-record namin may yun. May feeling Oo, talaga. may feeling talaga na ang lakas nito. Kahit may mga maling off-key yung auto-tune. May mga ganun sa adlib pangit ng echo, parang gano'n. Tapos, yes, nalaman na namin. Tapos, ngayon, ang problema naman namin, wala kami pa music video. Mm -hmm. Doon na pumasok yung kakilala ko si Enzo. Oo. <laughs> may kilala siyang director. May kilala siyang director. Tapos, sa amin to. Ngayon, tang kaming isama sa sa kanta. <laughs> <laughs> so, may isang kanta, uh, para doon sa recording, Si Enzo, pumasok sa anta para kay Direk. Para kay Direk. Para, okay. para gawin yung music video kasi hindi naman gagawin yun para sa amin. Eh. Okay, bali lang ako mabilis. Para sa mga nakikinig at para sa mga laging nagtatanong, paano ba makakreate nito? Paano ba nagsimula? Paano ba nagsimulang ganyan? Nakita ni Nate Man sa panahon na yun. Tol, i-correct mo rin ako ah. Nakita nila Nate Man sa panahon na yun yung value ng ginagawa nila. Na pag nakitaan to ng ibang tao ng value rin, pwede natin sila ayain dito tapos bigyan nila tayo ng kapalit. Oh. So guys, ganun lang din. Kung, kung ang artist ka, hanapin mo kung ano yung kaya mong i-offer. Tapos maghanap ka rin ng ibang tao na may hinahanap din na gagawin na baka magkita kayo sa gitna. At doon nagsisimula ang lahat. Collaboration. Di kailangan ng pera agad. ba? Diba? Parang ex-deal siya. O okay, ex-deal type beat. Parang ganun. Ex-deal talaga siya. Pinaka okay. ano. Ex-deal siya. Game. Sinabi, na, sinabi, sinabi namin kay Enzo na gusto namin gawa ng music video. Tapos, Mm -hmm. Pinarinig namin sa kanya Ginawan niya mm -hmm. Then na siya na lang siya Planning lang Puro planning lang Tapos Kinulitan na namin na Pinilit na namin na Gawin na Anong gawin na? Gawin na yung music video e edit na? O oh, hindi Gawin na yung music video ah, Puro okay. plano lang eh Kumbaga amba lang na Alam na yung kanta Gano'n Napasa na namin yung kanta kay Direk. Pero puro amba pa Dahil busy mm -hmm, mm -hmm. Kasi may mga ginagawang artist Iba si direk eh mm -hmm. Kumbaga busy Tapos Uh, pinilit na ni Enzo nagawin. gawin. Paglabas namin way drillin, ng We Outside drilling, doon kami nakagain ng, na, sabi natin, mga 15,000 views ata. Wait lang. Bago yung release, 15,000 views, which is yan yung pinakamalaki <laughs> para sa inyo. Kasi nga, hindi gumana yung mga una yung ginawa eh. Hmm. Kwentuhan mo ko, Nate, during the shoot, kasi ito yung, ito yung nagde-drill dance kayo, ito yung may mga backpack si CKYG, mm -hmm. may, may picture kay ni John Paul, di ba? Kuwento mo ako paano niyo ginawa yung yung ano yung yung ginawa shoot? namin yung shoot. ano paano uh, nagkaayaan? Saan siya ginanap? Ganon. Ano ano lang yung meron noon? Ginawa namin yung shoot balik, kanto. Uh, Inupdate kami na may sure date na. Okay, ito. Around January something shoot natin. So kami Aligaga. Oo, galing Cavite. Oo, galing Cavite. Nasa kabite. Hmm. Aligaga yung pinakamagaganda mong suot na hanapin mo na. Yung pampasko mo. Labhan mo na mo. <laughs> ilang, ilang, ilang. parang todo mo na yan. <laughs> music video oh, na to. Music video na to. Ito na yan, time to shine. Uh, parang ganun. Pero first mm, nyo rin to, uh, tama? First, okay, na, first. Parang uh, first, o oh, tama, first. Hindi naman first kasi may nauna kami yung project. Eh. Ah, okay, okay, okay. Isa so, sa mga una uh, nyo? Okay. Isa sa mga pinakaseryosong project, kumbaga, na mm. parang masasabi mong project talaga. Okay. So, ayun, hinanap na ang pinakamagagandan sa Oten. Chinat na ang mga tropa na may mga music video tayo na gagawin, ha? Kailangan astig tayo, kailangan ganyan-ganyan. So, yun yung mga magaganda nyo. Tapos, yung sa na napadaan ako na... Di ba, sa bus kasi, Cavite, <laughs> uh, bababa ka ng baklaran. Uh, uh, uh ng baklaran. Maraming naglalako. Oo, may nakita ko oh, may nakita ako yung mga nagbibenta doon ng mga yung pamotor talaga. Ah, ah, ah. Yung balaklaban na pamotor. Pang ano? Pang mga angkas rider. Oo oh, yun. Mm -hmm. Pang angkas rider. Ngayon bumili ako 45 yun. 45. Oh. Bawas sa pamasahay ko yun. Pabalik ka. <laughs> parang ganun. <laughs> Pero additional yun na outfit. Oo. Oh, additional kumbaga <laughs> drill yun. Drill. Kasi nakita ko kay k plak yun. Eh. Oh, oh. Parang ganun. Nakita oh, oh, oh. ko kay k plak May ganun siya eh. Pero kahit hindi ganun kaparehas. At parang ganun na yun. Oh. Drill na yun. Parang ganun. Ngayon punta kami shoot. Tawag mga tropa. Ang uh, shoot kami sa Blisk, sa lugar ni Enzo. Okay. Kasi nga, taga rin mm -hmm. sila ni Direk. Oo, oh, nag-shoot kami doon. Pinapunta lahat ng mga kalugares. Yung mga, yung mga naniniwala mm -hmm. na kaibigan. Pinapunta mm -hmm. doon. Mm -hmm. Shoot kami. Ang kulit namin sobra. Parang mga bata na ewan na pinapakita lang kung sino sila. Mm -hmm. so, uh, dinala namin yung picture ni Jampol. Mm -hmm. Pinabit-bit namin sa atin niya. Tapos, ayun na. Pagkatapos ishoot noon, pagkatapos i-shoot noon parang naglabas agad, kumbaga nagandahan kami. Nagandahan mm -hmm. si Derek. Eh. Sa resulta, oh. Nag, nag ano siya agad, naglabas siya ng teaser. Okay. Paglabas ng teaser may mga 100 share. Oh, malaki 'yun. Ibig sabihin karapat dapat mo nang i-release. Parang gano'n. Parang... 'Yun na 'yung hudyat. Oh, kumbaga sa hood pumutok siya. Oo. Alam na ng mga tao na may papalabas kayo, ah. Oo. Ganoon. Bale ganoon kumalat siya paglabas namin ng music video siguro mga ilang araw may 15,000 ako views nagulat kami okay nagulat ako nagulat ako eh kasi hindi ko makakalain eh first drill namin yun eh mm hindi -hmm. pa namin perfect yung sound na yun mm -hmm, mm -hmm. eh, ganun kami mm -hmm. parang lumipas mga ilang araw may nagpost sa page mga music page parang mm -hmm. mga ganun kalimutan ko na kung anong page yun pero parang pills type shit lang siya oh, na, na, nakatulong mag promote so, hindi si Pils pero parang Pils type shit siya na mm -hmm. pre-remote. Alam ko, ano rin parang ano rin ni Pils hawak din ni Pils yung Either streets, no. local. Oh, streets ata. Ah, alam oh. ko yung streets. Okay. Ngayon, pinost yun. Tapos, mga ilang araw yun na nag story na yung mga artist. Ayun yung mga kaputuan ni Maxi Presko, mm -hmm, mm -hmm. Y. Binit. Basta mm -hmm. yun yung mga kapatuan. Sila yung mga nag... Sila yung mga parang natutuwa sa kanta na yun. Okay. Nakikita ko na parang nagbibidyo sila na kinakanta nila yun. mm -hmm. May mga hawak silang pera tapos kami oh, yun. mm -hmm. Para, yun, uh, para, para, gamitin yung kanta mo na nagsisimula ka palang tumagos sa industriya tapos yung mga medyo semi nakatagos na kinokontent content oh, yun. Oo, kinokontent sila. Parang, para, you made it. Oo, oh, parang sa amin lapit na. Uh Oo. -oh. Lapit na. Pagtapos nun pumotok na yung We Outside yun. umabot na sa puntong may 100,000 views kami. Okay. Doon na nagsimulang kontakin kami ng mga yung mga kailangan namin tao. Oo. Yung mga makakatulong sa amin tao. Para mas lumaki pa. Para mas lumaki pa. Okay. Ngayon. Ano yung mga sumunod na nangyari? Tapos nun, um, syempre wala kaming panunod eh. Mm, mm. Wala pa rin kaming panunod. Wala Kasi pa all namang, in yun eh. Wala naman pera yun. Wala pa namang gig nun na malala eh. Sinama nga si, si Enzo doon para magka-MB. para magka-MB. Wala kaming panunod doon. Kahit pan-record na, wala pa ulit eh. Oo, Kumbaga oo. tapos, Iniinda pa nga yung oh. Pangbalak laba eh. Oo, oh, laba nga na 45, ininda ko pa eh, putang inabawas <laughs> sa ano, pang masakay ko Oo, ba? Tapos, si Enzo, may okay. kaibigan pala daw na nag, may sariling gamit. Mm -hmm. Kasi ang problema, ang usapan niyan kapag mga ganyang stage, La, paano tayo gagawa ng mm. May renta yung camera, may renta yung ilaw, may bayad yung videographer, yung mga, yung mga kung magdo-drone o kaya gimbal. Di ba lahat yan may cost eh. Siyempre, wala ka pa namang kinikita, so hahanapin mo kung paano ka magkakaroon nun. Ngayon, si Enzo, eto okay. na. Si Enzo, si Riles Kram, ang kakilala niya palang hindot. Okay, okay, okay. <laughs> si Riles Kra, may iPad siya, may mic siya na namumurahin. Mm -hmm. At napapagana niya daw. Okay. Pa'nong napapagana? Nagagamit? Nagagamit na maayos. Yung lumalabas talaga yung tunog, yan. Okay. Tapos kasi hasa siya dahil sa kaibigan niya si Kyle. Okay. Si KXLE. Uh, Pinuturuan siya mag-mix-mix. So, uh -huh. aware siya sa mga mix-mix. So, uh -huh. nakikita ko rin dati. Kaya, yeah, kasabay nila Maxi rin yan, di ba? Sila mm Kyle, okay? Nakikita ko dati, na ano ko na, kumaga sa internet, naglabas na rin si Kram ng drill. Pero uh -huh. mm drill. Ang pangat ng drill mo dati, Tol. <laughs> Ewan mo sa'yo. <laughs> dinis dito si Riles Kram, eh, no? Ang inong ino, pangat ng drill mo <laughs> dati. Ang lakas, lakas ng fete ngayon, dinis mo dito, eh, no? Pangat ng drill niya dati. Sino ka ba? Parang ganun-ganun. So, okay. Hindi ako na ano sa kanya. Shoutouts kay Kram. Well, <laughs> hindi ako na. Hindi ako tinayaw ng balahibo sa ito. Hayop <laughs> ka. <laughs> Parang gano'n. Eh, pero siya na may gamit. No choice eh. No choice. Kahit, <laughs> kahit hindi kita trip nun. No? Kahit hindi trip yung rap mo nun. No? Oh. Ikaw may gamit. Ikaw eh. yung may iPad din. Oh, eh, no? Ikaw may iPad. Tapos ayun. Ngayon, chat-chat kami ngayon. sabi okay. Sabiti kami. Umuwi na. Back to Kabiti na ulit eh. Pagtapos ng release, back to, na, back to Kabiti na eh. Yun yung reality nyo eh. Ayun na ulit. Balik na ulit sa reality. Ngayon, chat-chat ako kay Kram parang ngayon na nagpakilala na kilala na ni Enzo sa amin. Nagchichat ako kay Kram na parang tol, gawa tayo music. Wag mo sasayang, wag, wag tayo magsasayang ng oras parang gano'n. Parang dapat seryoso tayo ah. Mm -hmm. ina -hmm. ko sila na hindi ako, hindi kami naglalaro. Mm -hmm. ina -hmm. ko si Kram na hindi ako hindi kami naglalaro tol ah. Mm -hmm. Baka hindi Seryoso kami oh, ng pinsan ko oh, parang karan... gano'n. Hindi kami naglalaro tol. Gusto ko pag pumunta tayo nagsama-sama tayo. Gagawa talaga tayo music. Mm -hmm. um, hindi sayang luwas. oh, hindi sayang luwas. Hindi sayang pamasahe. Hindi sayang hingi sa magulang. Hindi oras ano, yon may isang bahay doon, sila Enzo. Mm -hmm. Kasi may bahay sila. Tapos may bahay pa silang parang bodega. Okay. Yung bodega nila, kung tawagin namin, trap house. Mm -hmm. Yung trap house nila Enzo, ayun yung ginawa namin bahay. Okay. oh, yan. Doon na si Release Cram, Enzo. Bootcamp kayo doon? Oh, dun. parang bootcamp ng mga artist. Pasa ito? Uh, Makati. Makati na. Okay. Um, Enzo, Release Cram, Aaron. Okay. Nate Mancy kay YG. Nagra-rap pa si Aeron nito? Oo, oh, yung Aeron nagra-rap pa. Ayun, tapos doon na, gumawa kami. Ang una naming nagawa... May all gang na nito? May all gang na nito. Oo, oh, pero, okay. kasi well, we, I, oh, we, we oh, outside really na ako. Si bago may all gang na. Okay, oo oh nga. Tama. Outlaw gang talaga siya dati, hindi siya all gang. Outlaw oh. gang. Kaya OL, outlaw oh, gang. Oo, outlaw, outlaw gang siya. So ayun, nakita-kita kami, nagsasabi na walang magsasayangan ng oras. Tapos, gumawa kami ng music. Mm-hmm. Sakto, naalala ko na bago ako lumawas, kasi pumutok na yung outside drilling eh. We, yep, yep. Out, we outside drill eh. May nag-send pala na producer sa akin ng mga beat. mm -hmm. Which is si OS. Okay. okay. Si OS, nag-send siya sa akin ng sampung beat ata. Yun, okay. Drill beats. Oo, oh, drill beats pito. Oh. Hindi pa ako aware sa Bronx drill. Okay, okay, okay. Ang naririnig ko, New York lang. Pero kay Pop Smoke, Lil T.J. Yun pa lang. Oo, oh, yun pa lang. Nag-send si OS sa akin ng drill beat. Bronx. Okay. Wala, hindi ko alam man, Hindi ko alam na Bronx yun. Mm -hmm. Ngayon, may mga sulat ako dati na, ayun nga yung sinasabi ko na hindi ko namamalayan na nasusulat ko na pala pandrill. drill. Mm, doon mo lang, doon lang nag-resonate. Oo. Oh. Puta, pasok ka. Pasok ka. Okay, okay. Okay, tingin ako sa notes ko. Nakita ako, akala mo ata, mababait ako sa hood ko. Pero pang verse yun. Okay. Hindi siya, hindi siya chorus. Sinulat ko siya verse sa trap ata. Akala mo ata, mababait tao sa hood ko. Gutom sa babae. Bitch mo tinuring na food ko. Yun. Okay. Nilapat ko ngayon. Mm -hmm. Sa pag aakalang verse siya. Okay. Nilapat ko yung four bit lines. To, bit to ni OS. Oo, bit na ni OS to. Okay. Nilapat ko yung four lines. Tapos, mm, pagkalapat ko, parang banger sabi nila. Gawin na lang chorus yan. Mm -hmm. Saan ka nag-record? Sorry. Sa Trap House na. Okay. Bumuo na, na. talaga kayo ng no, recording na, rig dun. Dun. Sa trap house na yun. Tra sa trap house na nabuo yun. Pagtapos noon na-record. Nare nare Inulit ko na. Kinawa na namin chorus. Ngayon, sulat-sulat na kami. Okay. Ngayon yung mga panahon na, syempre, ngayon lang kami nagsama-sama. Release really ka mm -hmm. And wala pa si YG Parang susunod siya. Susunod siya sa, sa trap house. Nasa Cavite pa siya nito? Oo, oh, parang, hindi. Um, pabiyahin na siya. Okay. Malauna okay. lang ako bumiyahe. Okay. <coughs> siguro mga isang araw lang ako na una bumiyay. Eh. Mm -hmm. Tapos, ay na, narecord na. Sinulat ko yung verse ko. Mm -hmm. <coughs> pag pagkasulat ko ng verse ko, pagkasulat ko ng verse ko, nilapat ko. Oh. Nilapat ko yung verse ko, then, si Enzo nagsusulat. Mm -hmm. si nagsusulat. Si Enzo nagsusulat, si Riles Clam nagsusulat. Wala pa si CKYG. Eh, biglang dumating si Sike eh ebiglang eh, umalis si Enzo. Okay. Nang babae ata ewan ko 'yun putas. Mm. Nang -hmm. babae ata siya noon o oh, may pinuntahan siya. <laughs> Baka ba pupunta lang sa tunay niyang bahay. Mm, <laughs> ang ang usapan kasi namin, kung sino wala dito, hindi kasama sa kanta. Ah, kaya umalis siya. Kasi tinang kaya may lapad siya, pero hindi tapos. Tinanggal namin ngayon. Oo, oh, ano, may booty call. May booty call mm, si Enzo. May booty call siya. Inom lang ang tubig kayo, dog. Okay. <laughs> Napapasarap yung kwentuhan talaga namin. Nasasamid na si Nate eh. Sabi ko may tubig. <laughs> okay, tapos? Si Enzo, ano, yun nga, nawala siya. Okay. Wali siya. Okay. Tapos, si Riles Kram, matagal magsulat. Ang tagal, sobra. Ang tagal, ang tagal. Tolls. <laughs> Pasensya na pero totohanan lang tayo dito. Ang tagal niya magsulat, e eh, biglang dumating si CKY na maraming baon ng mga kumakatagar rumaragasa. galing pa Kabite. Pag uwi ng Kabite, gigilagigil magrap gigil po. Narinig yung bito. Prr, sulat na agad. Okay. Nilapat agad. Tapos na kami dalawa. Yung mm. Ngayon si Kram, inaalalaya namin siya. Oo, uh, okay. Kasi siyempre, eh, ano eh. Ayun nga sinabi ko na hindi siya ganun ka ano sa ano eh. Kumbaga, uh. hindi siya ganun kagaling sa drill eh. That time? Oo, oh, that time. Mm -hmm. na namin siya. Teka lang. Tinanggal niyo si Enzo. Pinalit namin si KYG. <laughs> Oo oh nga. Pero hindi niyo na-realize na bahay niya yun. <laughs> yung nang kayo ng usapan eh. No? Usapan. usapan is usapan. Lalaki okay. sa lalaki. Oh, tama eh, rin. Wala ka inuna mo yan oh, eh. Oo. Inuna mo yan ah. Wala. Okay. So ayun. Tapos. Tapos na yun. Si Rilis kram natapos na sa wakas. Gatagal. <laughs> Gatagal eh. Oh, okay. Tapos. Ayun na. Ayun na. Nabuo na namin yung demo demo mm -hmm. ng kanta na yun. mm -hmm. namin ng demo, di ba, may dami nag up sa amin mga director. Kasi nga pumutok yung way outside really namin, may 100k views eh. Tama. May mga nag, ano sa amin, si Derek Axel. Okay, for real? Oo, oh, uh, for real. Isa uh, siya sa mga nag-message? Uh, nag-message siya. Parang gano'n. Sino itong mga... Ba? Ay, parang missioner siya. Sino itong mga... Ba? Ay, oh, gano'n. Sino nakakilala dito? Mm, Tapos Tas... may mga nagtag friends. Okay. Ay, na ginawan... Ay, pinasa ko sa kanya. Yung demo? Oh, uh, sabi niya sa akin, pasa ka ng marami. Pero kampante kasi ako na yun lang. Sapat mm -hmm, na yun. Mm -hmm, mm -hmm. pinasa ko isa lang. Okay. Pagkabasa ko ng isa, ginawan agad namin. Okay. Nag-shoot na kayo. Pag-shoot namin ang Akala Mo Ata. Mm -hmm. Teka, paano naging Akala Mo Ata yung title nun? Dahil din dun sa lyrics mo? Hindi. Sa demo lang eh. Kasi nilagay dun Akala Mo Ata eh. Kasi pag yung bungad na lyrics ko, akala mo ata. Oh, so, wala so, pang title wala talaga. Wala pang title noon. Aksidenteng naging title lang si Derek Axel na ata nag-title ng ganun. Eh. Kumbaga, pagkapasa namin, nilabas niya sa teaser, akala mo ata yung title. So, akala mo ata ba title noon? Sige, yun na yun. <laughs> <laughs> okay. title na natin yun. Akala mo ata. oh, okay. oh, kasi yun lang yung file name eh, di ba? Mm. Kasi yun yung first um, word sa lyrics mm. mo. Akala mo ata, yun okay. na. Sumabog. Mm-hmm. Sumabog ang akala mo ata. Wait lang, question. Paano nyo nabuo yung concept na yun? Si Direct Axel na yun, yung, yung may nakaskimas na babae na pink. Siya na lahat yun. Yung siya mga nag AK. Siya nagbayad nun. Props okay. kay Direct Axel. Eh, okay. ano, shout out sa so For Real. Kahit may mga hindi tayo pagkakunawaan, mahal kita, kuya. Alright, Ikaw isa ka Alright. sa Dailan. Isa siya sa mga unang oh, naniwala man. Isa sa mga dahilan talaga kung bakit kami nasa pwesto namin. Eh, trek yeah. Axel sa God. Eh, yeah. Dahil mong tinutulungan ng artist. Yeah, yeah. Shout out, shout out. Nakita kami actually nung Urban uh, Gathering. Uh, Urban Gathering. Hindi kami nagpansinan pero Trek Axel, baka naman mag-bare na tayo. <laughs> alam mo? Alam mo? May mga may mga situations, Chodri, na ano eh. Nate man na hindi pagkakaintindihan pero oras at panahon lang yung gumagamot nun. mismo. Okay daw. Kaya yung maturity, mas maiintindihan mo kung para saan yung mga bagay, mas maiintindihan mo kung bakit ginagawa ng mga tao yung ginagawa nila. Mm. Pero minsan nagagalit tayo kasi hindi natin naiintindihan. Mismo, ka dog. Okay, anyways, balik tayo. Pumutok. Pumutok. Sabog talaga yun. Sabog. Grabe yun. Grabe. Tsaka kayo lang yun to. Uh -huh. Lahat ng tao, ang music nun uh, either payapa, mga motivational. Bigla, Kiyo, Kiyo, shit. Mga, kayo, uh -oh. kayo, mga love ni Kiyo, mga gano'n. Uh oh, ah, James, gano'n. Uh -oh. Sila because, because, diba? Tapos biglang pumasok yung kukulit nyo, tol. Ang kukulit namin <laughs> eh, po, <poor> balagbag Oo, eh. <laughs> oh, gano'n. Balagbagan lang. Tapos ngayon, nakatanggap kami ng first gig. Okay. Walang talent fee. Okay. Which is dun sa Y Cafe ata, E Cafe. Okay. Gig namin dun. Suntukan agad, putang ina. <laughs> Drill nga. Oh, drill nga. <laughs> Doon na pa sabi tao na drill nga. Okay. First gig namin, na suntukan talaga. Dalawang song pa lang ang meron kayo nito. Oo, oh, akala mo ata. Sa yeah, drill okay, drill. Tapos puro unreleased. Okay. Na oh, paltok ang mixing, kaya din nilalabas. <laughs> <laughs> oh, paltok ang mixing. Kaya ganun. Kasi walang budget oh, eh. walang budget eh. Oh, okay, and then? Ayan na, suntukan. Wasakan na okay. agad. Ayan na, pagtapos na suntukan, diba? Nakakanta kami parang ganun. May isang tropa na parang nabangga ata sa mosh pit. Mm. Tapos suntungan sila doon. Mm -hmm. So, may mga nag-video. Mm -hmm. Ang ina ng tao na drill nga talaga, ayun na yung pagbulusok ng drill talaga. Mm -hmm. Na hindi naman sinasadya? Hindi sinasadya. Okay, okay. Hindi ko rin naman sinasulong yung drill eh. Oo, oh, kumbaga, eh, kumbaga, kanta ko lang yun eh. Kumbaga, pero hindi ko naman sinasabi mag-drill kayong lahat. Hindi ko naman sinasabi, ba? Diba? Parang gano'n. Pero isa sa mga dahilan, yung gig namin na yun, ang gulo talaga suntuan. Tapos nung tuloy-tuloy na yung mga gigs. Mm -hmm. Pag tuloy-tuloy na mga gigs na may bayad na, Ayun okay, mm -hmm. na yun. Kumbaga, um, dumating sa point na ako kasi yung pinakaunang nakilala sa amin eh. Sorry. Uh, oo, tama. Alam naman natin din lahat yon. Sa buong OL gang, Nate man ang isang unang pangalan na una, uh, isa sa mga unang umangat. Oo. Dahil din sa chorus ng mm. ng Akala Mo Ata. Mm. Pero, I'd like to ask lang, uh, kailan tong first gig nyo? Kailan na-release yung Akala Mo Ata? Kailan tong unang gig? Hindi ko na matandaan ko yung okay, sige, sige, ko sige. na siya matandaan. Pero magkakalapit lang yan. Oo, oh, pero magkakalapit February. Okay, tapos tuloy-tuloy na gig February 2022, oh. tapos gig tuloy-tuloy. April tayo ng UG eh. Uh, UG 2. Oh. April yun. Marikina. oh, yun. Marikina. Mga oh, ganun. Ayun na yun. Mga ganun na sunod-sunod na -sunod yung gig namin. Tapos, okay. eh ako unang nakilala sa amin. Yep. So, somehow, parang may bulong sa akin na mag-solo ka. Mag-solo track ka. Mhm. Mm doon ako solo solo track. Tapos Pero paano yung grupo nito? Okay lang sa kanila? May mga hindi pagkaintindihan na. Okay. O oh, kasi sure. Parte. That time ano talaga eh. Oh. Kumbaga, wala namang may alam kung ano yung nangyayari eh. Parte. Parte siya Okay. okay. Bilang grupo na hindi pagkakalawaan. O oh, parte yun. O okay. oh, parte yun. Kung magkaniyayakap ko yung mga pagkakamali ko nun. Mm -hmm. Kamali ako na basta may mga pagkakamali ka nun. Mm -hmm. Niyakap kong gano'n um, dumating sa point na na nakila si Ken Ken mm -hmm. na hook up na ni Ghost. Okay. Si Ghost siya na una doon si CKYG. Si CKYG kay Ghost na siya. Tapos sa release cram. Tapos ako na natiling solo. Gumagalaw. Bumalik ka doon sa days na ikaw lang lagi. Ako mag lang mag-isa na naman. Okay. Bumalik ako doon sa pagkatao ko ng bata na ako na lang mag-isa ulit. Y yung soloista moments mo? Oo, oh, soloista. So, hindi na ako nanibago. Okay. Pero may malungkot na part. Mm -hmm. Tapos, hindi naman kami totally na hindi okay. Ah. Parang, ano lang, kumbaga, may kailangan lang ako unahin. Mm -hmm. Which is mali yung mga kailangan kong unahin pala nakala ko tama. Siyempre, dati, yun yung alam yung, mong tama. Yung kala ko tama. Mm -hmm. yun. Tapos, nahukap na sila. Doon na sila sa Ghost Worldwide, ako mag-isa lang ako. Then, hit up saan si Kuya Price. Okay. Gusto niya daw ako. Mm -hmm. Para daw, siya daw parang ako nung bata. Mm -hmm. Nakita niya sa'yo oh, yung Joe nung bata? Ngayon, nag-meet kami. Video-video call lang muna eh. Mm -hmm. Mga pagalit na, kasi ang kulit ko sa internet talaga, balagpag talaga ako. Tatawag siya sa akin na, mga ganyan-ganyan ka, mga ganyan-ganyan. Ginaguide ka niya? Oo, ginaguide niya na ako. Tapos nag-meet kami sa gig doon kay OGKB. Okay, okay. Ap April 1 ba yun? April mm -hmm. 1 mm ata yun. Okay. April 1, 2022. Nag-gig kami doon. Sa ano to? Sa um, Malate? Mm, malate. Okay. Arellano? Oo. Oh, ayun na, doon parang, dun na ako medyo gising-gising na kasi kasama ko na si Kuya. Mm -hmm. Tapos lagi pinapaalala sa akin na yung mga kaibigan mo, huwag mong papabayaan, ganun. Si Price? Mm, si Kuya. Parang sinasabi niya yung mga tumulong sa'yo, huwag mong kakalimutan lagi yun. Mm -hmm. Naging rockstar shit talaga ako sa gade. Eh. Mm -hmm. Kumbaga, never mo na experience yun mm. eh. Sa, sa, sa kahirapan ng kabataan, oh. tapos bibigay sa'yo yun. Ang saya, kinantot ko lahat ng gusto kong kantotin na babae ba naman. <laughs> Ewan eh, ko, oh, pwede ba sabihin, pwede ba sabihin din. Eh. Pero mga ganun, mga ganun type shit. Kinant kinantot ko lahat ng gusto kong babae. Eh. Hindi mo na kailangan oh. gawa ng kanta, tapos oh. di ka pinapansin, oh. no? Hindi <laughs> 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 na ako magpapa-impress sa inyo, <laughs> yon Guys, naging bad sinate, man. Huwag niyong oh. Wag nyo, wag nyo, wag nyo tularan yun. Hindi mo ganda yun. Kinantot ko lahat ng gusto kong kantotin. Sinabi mo rin kasi sa lyrics yun, oh, no? <laughs> tinikman ko lahat ng gusto kong tikman. Right. Mm -hmm. Tapos, alam mo yun, eh, dumating sa point na ubus lahat. Mm -hmm. Rockstar, pagdating sa sikat na sikat, sikat na walang pera ka ngayon. Mistapol din. Sinampal ako ng realidad niyo yun. Mm -hmm. Na hindi porket sikat ka, yun na lahat. Okay. Pagtapos nun, wala akong marilis na kanta. Kasi wala yung mga tumutulong sa akin eh. Kasi? Ay, tinignan ko yung sarili ko eh. Kaya mo lahat? mm Akala mo kaya mo lahat? Ko, kaya ko lahat. Manap ako ng manap sa sarili ko. Kinukonsente ko yung sarili ko. Na kaya ko ito mag-isa. Pero, yung mga tao na sobrang maganda intention sa akin, sumama na loob nila. Natulak mo pala yun? Oo, oh, natulak ko na pala yun. Tapos, hindi naman kami ganun katagal nagkaroon ng mga gap ng mga kaibigan ko ah. mm, -hmm, mm -hmm. Pero may face oh, lang? Oo, oh, kung baga, may mga point na parang, mga nagpo-post na ako sa FB na wala na yung Owl Gang. Mm. Na, kung natatandaan niyo, Dog, may mga ganun, di ba? Mm. Yung yung oh, ego mo tinatamaan. Oo, oh, tinatamaan. May ano, kasi nakikita mo yung mga kaibigan mo nakikipag-trabaho na sa iba. Oo. Oh, oh, oh. Parang, masakit na. Ah. Oh, oh, oh. Parang ganun. Tapos, parang wala na yung Owl Gang, Ganun, shit. Mm, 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 mm. Pero nagkaayos kami agad. Okay. Kaayos namin. Hindi ako makarelease ng music, di ba? Ang tagal. Ang tagal ko hindi nang karelease ng music dahil yun sa inaano na ako ng realidad ko. Parang bumalik ako. Okay. Bumalik ako sa dati. Nakikitulog na, na ako, nakikitulog ako ulit sa mga kaibigan ko. Sa ate ko, nakitulog na ako ulit. Pero may nagsagip sa akin isang bata. Ayun si Blue. Pangalan niya Blue. Okay. Sinagip ako ng batang yun. Talagang, pinakain niya ako. Si Blue. Mm -hmm. Pinakain niya ako. Um, pinatulog niya ako sa kanila. Tapos doon na ako ulit parang ginanaan mag-music. Kasi, Kasi may umintindi na sa'yo? Oo, oh, may nakaintindi na sa akin. Okay. May nakaintindi na sa akin. Tapos, ayun na. Mmm. okay na ulit kami ng mga kaibigan ko. Ganon. Mm -hmm. Pumasok yung demon time. Yeah, okay. Okay demon time, ayun na yung nagsasama-sama kami ng ulit ng mga sagad-sagad talaga. <coughs> Nagawa ko pala yung demon time, okay pa kami. Okay. Nagawa ko yung demon time, okay kami. Hindi naging okay, naging isolate. Tapos Na-record na ko. Okay. Pagka-record ko, may nag-hit up sa akin na gusto daw makipag-collab sa akin. Okay. Tapos, tapos nyo, sabi ko, ang oh, ganto-ganto. Kasi aware na ako, babayaran ka eh. Mm, may value sa, ka na oh, eh. Oo, may value ka na. Ayun na yung wala na talaga ako ha. Ah. Uh, ano na, magulo na ulit. Tapos, babayaran, sabi ko, babaya, bayaran niya ako. Ang nasa isip kong presyo ko noon, siguro mga 10K, para sa collab. Okay. Pero siya nag-open up ng presyo niya. Okay. Sinabi niya, 40 something. Okay. So, giname ko. Oo, G agad, times 4. Sa ina-expect mo. Pagka, uh, ano ko, ayun na, ginawa namin yung music video, doon ako nakaranas sa ng production talaga. Kasi siya may sagot eh. Uh -huh. Uh -huh. Sinagot niya yung music video ko. Tang, eh nanalaman niyo pa yun ah. -huh. Uh -huh. <laughs> Sinagot niya yung music video. Ganun uh -huh. you know, yung shit. Yun yung offer niya uh -huh. plus the collab. Uh -huh. So ikaw, dun mo na-realize ganto pala. Uh -huh. Kaya pa lang mas maganda dun sa kaya lang uh -huh. namin gawin. Ito pala yung, ganto pala siya ginagawa. Tapos, ini snippet ko ngayon yun. Okay. Bago yung shootan, ini snippet ko na yun eh. Tsaka natututo nito, Nate. Bakit alam mo na mag-promote? Alam mo na yung snippet, alam mo na yung teaser. Ibang bansa eh. Okay, okay, okay. Nakikita ko sa mga idol ko. Okay, okay. Nakikita mo paano ba yung oh. yung pre yung yung mga ginagawa nila bago yung release. Mm, kasi okay. Oh, eh, pag nag snippet sila, kaso nga lang sila, mag sila sila mag-snippet. Talaga may mm -hmm. ano sila, may ala sila, may pera sila na ganun. Mm -hmm. Tapos mag snippet ka syempre bilang ikaw lang. <laughs> okay, okay. Okay, oh, oh. video lang. Nagrap ka. Yeah pumatok yung linya ko nakakantutin ko babae mo ang uh, magagawa. Mm -hmm. Pumotok siya mm -hmm. tapos misaka kami nag-alok ng collab eh di mo music video an kasama uh -oh. <laughs> sa <laughs> deal kasama uh -oh. sa deal na music video an nila ba mabog okay Si Nate Man, agad ulit pagtapos nun. Mm. Demon Time. Mm. Pinanindigan ng lyrics nun sa agad. Oh, kala mo hindi galing bro. Oo, oh, kala mo, kala mo. nakalaya na ulit sa ano. Kala mo mayaman. Ako. okay. okay. Oh. Pero you, that time, you knew na kailangan mo yun gawin para dumiretso yung usad mo. Dahil kung hindi, may iiwan ka dun. May iiwan ako. Kung baga... Another risk. Oo, oh, another risk. Kung baga, kailangan. Pinanindigan ko talaga yun. Kung baga, bawat sinasabi ko, totoo yan. Okay. Pag narinig mo, malungkot sa kanta, malungkot ako. Para, pag narinig mo, may kinantot ako sa kanta, may kinantot talaga ako. Pag narinig mo na masaya ako, masaya talaga ako. Pag narinig mo na inlab ako, inlab ako. Ganun ako sa music. Okay. So kung anong naririnig nyo sa akin, ayun talaga yung nararamdaman ko. Mm -hmm. Wala akong iniiba. Hindi naman ako nakakarakter eh. Mm -hmm. Kumbaga mm -hmm. ako lang to eh. Ayun na. Tapos, tapos ng Demon Time, Rumaxstar, di ba? Rumaxstar mm -hmm. olet? Oo. Oh, last din ng MV oh, na yun. Hackstar, eh may, eh may imbak pang isang kanta. Okay. Which is yung kanta namin ni Kram. Um, uh, di ka na nga makalakad. Di ba kita hinated yung title niya? Ano, ata? Realist. Realist ba title nun? Realist title nun. Okay. So, pumutok sa TikTok. mm -hmm. Ganon. Pero wala pa kasi hindi pa ayos yung mga ano ko nun eh. Uh -huh. Yung mga pagkakakitaan sa music. Uh -huh. Wala pa akong alam. So hindi mo pa namumonetize uh -huh. kahit pumuputok sila, kahit nagte-trending sila? Naiipon yung pera sa YouTube. Uh -huh. Pero yun lang? Oh, yun lang. <frame> yung iba hindi mo nasisingil? Uh -huh. O okay. uh -huh. Naiipon lang siya pero lately ko lang siya na-ice eh. Uh -huh. Kung baga, lately lang talaga ako kumita ng malaki sa music ko eh. Ganon. Ayun na, na naman again. Tapos, na ano na naman, na ligaw na naman. Okay. Naligaw na naman si Nate man. To the point na uh, sa pera naman, ayos na kaunti. Kumbaga, yung pagkatao ko lang. Kumbaga, masyado ako na babad. Kumbaga, nagamit ako ng nagamit. May mga katrabaho ako na nagamit ako. Mm -hmm. Ayoko mm -hmm. na sabihin yung paano nyo pero nagamit ako. ganon hindi ko na alam. Kasi mga kaibigan ko nga nandod eh. Okay, okay. Nandod yung mga kaibigan ko na kay Ghost. Tapos ako, paghala lang. Okay. naggala lang ako. Kung oh, kumbaga wala kang sariling dinadapuan na ka. Mm, mm, mm. Kaya nagkakamali ka pa rin. Oo, oh, nagkakamali pa rin ako. Okay. Tapos buti na lang doon talaga si Kuya Price kasi siya talaga lagi no, sa akin. Pag sobra ka na binabalik oh, pagsobra, kay, no? Oh, pag yari, um, tatawag siya sa akin, umra niya. Oh, ginagawa mo sa buhay mo. Kuya, sorry. Mm -hmm. <laughs> Para mga ganun. Kuya talaga, hindi siya sa mga hindi nakakaalam si Price tag isa sa pinaka tumanggap ng new wave music natin 'yan. Mm hmm mm -hmm, mm hmm Pag, nakik pag nakikwentuhan kami dalawa, ina, ito yung sabi niya, na-predict niya na daw yun. Mm -hmm. Kasi gangster up siya. Eh, gangster up din naman yung drill. Eh. Mm -hmm, mm -hmm. Ganon. So, ayun si Price. Gabay, gabay and shit. Dumating sa point na... Shout out to so, John Marie Price, tagi spiritu. Kung baga, nanawa na lang din ako. Nanawa na ako magkalagala. Tsaka so, Sa pagalitan. Oo. Oh, so, sumawa, nanawa na lang din ako ngayon sa uh, kay, mga kaibigan ko rin naman sumalo sa amin noong dulo. Mm, balik so, pa rin. Oh. Yun, naging ice kami. Pero ang promise namin sa isa't isa, kailangan malakas-lakas. Malakas tayong tatlo. Sino tong tatlo na to? CKYG Real Scrum. Pero kasama yung mga ibang kaibigan, uh -huh. pero syempre kami main eh. Okay. Yung mga sila sa, kumbaga, lately lang sila nagsagad-sagad talaga sa music Si kumbaga, yung mga panahon na yon. Yun yung usapan yung hmm, tatlo. Nangako kami na kailangan malakas kami. Okay. Kailangan may patunayan kami sa solo career. Okay. So, ayon, ay na. Siguro mga November mm -hmm. last year. Mm -hmm. Last year ako. Ayun na yung parang nagigising-gising na talaga ako. Sagad. Tapos, lumabas na, eh, ilalabas ko yung king. Yung parang pagbabalik ng drill ko. Okay. Yung king, sobrang galit na galit yun. Umaga, para sa akin ha, ah, hindi ko sa binubuhat yung sarili ko bangko pero ayun yung pinakamalakas na drill sa Pilipinas. Mm -hmm, mm -hmm. Alam ko sa sarili ko yun. Pero buhat bangko, ayun yung pinakamalakas na drill sa Pilipinas. Drill, eh nasa maturing nga ako. Okay. Nagmamatured ako eh. Mm -hmm. Pagtapos ko mag-drill, pinitik ako na baka may gusto ko pang gawin. Okay. Baka may gusto ko pang gawin ng music. So, binalikan ko yung roots ko. Ano ba ginagawa mo dati ng na music? nag impress ng mga babae. Mm. Sa babae. Ayun na. Love song. Okay. <laughs> okay. Um, Dito ka na nag-shift mm, ng sound. Shift ako ng sound. Hindi ko pa alam na nag-shift na ako ng sound eh. Basta, basta laging first try ko, pasok. Okay. Okay. Unang okay. try ko ng drill, pumasok. Oh, from from mm, from lyricist mm, na mm, trap, di ba? Tapos, ngayon, sa lugar ako, di ba siyempre, medyo bumalik nga eh. Mm -hmm. Medyo bumalik sa sa pinagmulan eh. Sa lugar, sa hood na naman ako. Susulat ako sa kalsada. Sulat ako sa kalsada. Hirap mong malin. Sabi, delikado. Nakaligid sa'yo eh. Di baril at sindikado. Parang ganun. Kasi nangyari sa akin siya. Dati. Mm -hmm. Noon. Mm -hmm. kung may naking parang girlfriend-girlfriend and -girlfriend shit na. Mm -hmm. Tapos nasulat ko yon yung mga nakilala ko during ng pagkaligaw ko, mm -hmm. yung mga parang kasama ko, mga pumarty na friends, mm -hmm. dumating sa point na nagmamatured na din sila. Okay. <laughs> nanawa okay. na rin sila. Nanawa na rin sila so, sa nightlife. Nanawa na sila sa nightlife. So, sinusuportahan na nila ako na sagad sa music ko. Okay. Shoutout kay Aaron, shoutout kay Bem, shoutout kay Justin. Eh, Ayun shoutout mga, sa inyo, man. Mga sumagip sa akin. kumbaga, kumbaga, lagi may sumagip sa akin ko, edog eh. Lagi talaga. May may ipapadala sa yung guardian angel mo kapag ka, papunyeta na yung buhay mo. Sinasagip ako eh. Kumbaga, okay, ganyan. Sasagipin talaga nila ako. Oh, alam ko, alam ko. Perfect yung timing, no? Perfect yung timing. Okay. Sinagip ako naman ngayon. Then, road trip, ganun, lagi. Um, ayun na yung parang excited na ako lagi magpakinig ng kanta ulit sa kanila. Okay. Sa mga tao. Bumabalik na yung gana. Bumabalik na yung gana. ako. Um, pinakinig ko sa kanila yung hirap mong mahalin, 12 lines. Okay. Pero buo na to noon, hindi pa? Hindi pa. pa. 12 lines. Pinakinig ko sa kanila. Sabi nila, maganda. Mm -hmm. Eh puta, derin-deri ako sa pag naglalabsong ako eh. Uh -oh, uh -oh. Kasi hindi ko nga... Nangako ako dati sa sarili ko na hindi ko yung gagawin. May mga status ako sa page ko na para ako nilalagnat pag naglalabsong ako. Uh -hmm. uh, ganun, mga ganon, mga ganon. Kasi that time, yung karakter na mas binibuild mo, hmm. yung drill na uh -oh, artist. Drill artist talaga. So, ayan. Labsong. Tapos gusto daw nila. Ang ganda raw. Mm-hmm, mm, -hmm, mm -hmm. Ganda raw. Tapos, ngayon, sige, play nyo yung beat sa sa kotse, sa sounds. Lang. Medyo na ano na ako, masaya na kasi ito eh. Okay. Plinay nila yung beat sa sound. Ay, sa, sa sound. <laughs> Plinay nila yung sa kotse. Tapos, record ko sa cellphone ko ngayon. Yung 12 bar, yung 12, 12, 12 lines. lines. Na-record ko sa cellphone ko. Hindi ko in-upload. Siguro kinabukasan na. Ay, in-upload ko kinagabihan. Siguro mga oras lumipas pagkatapos. In-upload ko. Sumabog din. <laughs> Putang ina mo sabi ko. Labsong na to. Iba na to sa ginagawa ko. Pumuputok pa rin ah. Mm -hmm. Na-appreciate pa rin ng hmm, tao. Na-appreciate pa rin ng tao. Ayun. Tapos, ang tagal. Bago, bago ko, ko yung tinapos yung kanta na yun ilang beses pa nila akong pinilit. Kasi ay, akong so, -drill pa akong balak maglabas So, nagdi-drill pa ako nun. Mm -mm, mm -mm, mm -mm. Kung baga, ang dami ko pang unreleased na drill. Baga, teaser lang yan. Oh, Sige, ayaan nyo lang oh, yan. Hindi ko muna tatapusin. Kung tapos nakikita ako sa TikTok. Oo, oh, oh. ginagamit may mga, na. Oh, may mga sound na. Kasi ito, isang kaibigan ko, inupload niya sa TikTok eh. Okay. Si Topere, ito si Chris Topere. Oo. Oh. niya sa TikTok. Then, ay na, may mga nagsisi, ano na, nagli parang ganun. Oo, oh, Oo, oh. oh, na. Tapos, ako ngayon, na-pressure na ako natapusin. Mm -hmm. Tinapos ko muna yung isang bomb linya. Isang bombers. Pagtapos ko ng isang bombers ko, hindi ko naman natapos. Kasi hindi nga yung focus ko eh. Oo. Oh, parang hindi pa yun yung para sa'yo eh. Drill pa, pa. Pa eh. Oh, drill pa rin eh. Oo, drill pa rin eh. Kumbaga. Tapos nun, um, hinit up ko si Gaspari. Okay. Nung gusto ko natapusin talaga. Uh-huh. Mm -hmm. Hinit up ko si Gaspari. Mm -hmm. Doon ko na natapos yung second verse Pagtapos ko ng second verse na record ko ulit kay Ghost Pagka record ko Doon na nilabas na sumabog talaga sa bed Tapos Doon na ako Mas kinilala ko yung sarili ko Pag nagmamahal ako Doon ko na inalam kung Paano ba ako magmahal? Mm -hmm. Paano ba yung Paano ba magmahal yung gago? Mm -hmm. Ano ba yung mga ka ano kalamputan niya? hinanap ko lahat. Hindi ako naging, hindi ako natakot tuklasin kung saan ako mahina. Ah, mahina pala ako dito. Mahina pala ako sa ganito. Inalam ko lahat. Bakit may inalam? Nalaman mong gumana kasi yung hirap mong mahalin? Hindi rin dahil eh. Kumbaga, doon ko natuklasan din. Nung pag-switch ko ng lab So doon ko rin natuklasan. Mga tao sa paligid ko. Hmm, tama. Hindi nga ako gumagawa ng kanta dahil pamputukan ko. Gumagawa ako ng kanta dahil kung anong gusto kong maranasan, kung ano yung nararanasan ko. Ganun kasi mm -hmm. ako gumawa ng music eh. Mm -hmm. Tapos yun na yung current oh, na nangyayari. Ayun na yung nangyayari. Kasi nagbabago na nga ako eh. Oh, oh, oh Nagmamatured oh. na nga ako eh. So, inaalam ko na. Doon ang pumasok kung sinasabi ko na inaalam ko na lahat ng nararamdaman nila. Okay. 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 Nararamdaman yung ganito. Okay. Ito yung nararamdaman ko. So, yan. Nagtuloy-tuloy. Ang dami kong unreleased na love song. mm -hmm. Um, tapos ng hirap mong mahalin, nagbabad ako magsulat ng love song. Okay. Siguro, kung bibilangin, kahit pa paano, may 20 akong unreleased na love song na lahat magaganda. Okay. Lahat magaganda. Pag sinabi kong lahat magaganda, maniwala kayo kasi lahat talaga magaganda. Lahat ng lyrics ko pinag-isipan ko. Lahat ng experience ko sinulat ko doon. Mm -hmm. Ayun na yun. At isa sa parte na yun kung bakit ko nasulat yung paboritong pagkakamali. So, yun yung mga panahon na sinasabi mo, ayaw mo munang ilabas dahil nagdi-drill ka pa nga. Pero dahil yun na rin yung nangyayari sa paligid mm. mo, tuloy-tuloy ka na rin nakakagawa ng love song. Yung paboritong pagkakamali na siya ng pagka-rockstar ko. Okay. Tunay na kwento yun? Oo, oh, tunay na kwento. Shit. Yeah. Paboritong pagkakamali, yung... Sige nga, Tol. Sige nga, i ano mo nga yung lyrics tsaka yung story, Sige nga. Umaga, parang mas-mas i-define lang natin. Paano mo siya nabuo, yung paboritong pagkakamali? Paboritong pagkakamali. Um, rockstar days ko. Mm -hmm. Yan, may mga nakilala tayong babae. Okay. May nakilala akong babae, ganun. Tapos, <coughs> may nakilala akong babae. Kumbaga, okay kami. Mm hindi -hmm. ko napapahabaan pero okay kami kumbaga okay hindi ko hindi ko pwedeng sabihin na tama yun pero okay okay din siya mm -hmm. kumbaga tapos ayun may ginawa akong kanta para sa anya talaga sinulat ko sa harap niya okay. talagang sinulat ko sa harap niya yung paboritong pagkakamali tatlo yung version yan okay ngayon lang ito malalaman ha oo oh. tatlo yung version ng paboritong pagkakamali una yung sinulat ko sa harap niya. Okay. Pangalawa, nung nililinis ko na, pangatlo yung na-release. Okay. Yung so pinaka, nagbago na oh, nagbago yun. Pinaka-final product niya. Kumbaga, yung pinaka gusto kong sabihin. Mm -hmm. Yung pinaka gusto kong sabihin sa pangatlong version ko na nasabi. Lumabas. Lumabas. Yung pinaka maganda nun. So nilabas ko yun. Which is Ay, kasi hindi. nga, putol-putol mo nga oh, siyang hindi nabubuo, oh, di ba? Nirecord ko yun. Tapos na-imbox siya. Okay. May imbak siya kasi may gusto pa akong gawin eh. Kumbaga, pagtapos ng hirap mong mahalin, parang gusto ko mag-hard eh. Okay. So, Bumakbaka ako ng hard. Ang dami kong hard na ginawa. Di ba nagsulat ako ng maraming love song? Yep. Pero hindi yung gusto kong kasunod nung hirap mo mahalin. Mm -hmm. Hard ulit? oh, hard, hard naman. Para ganun. Tapos, ayun na. Eh, ayun na lang kumbaga, that time ayun yung parang naayos lang na kanta mm-hmm. nakanta ko. Kumbaga, ayun yung na-mix. Pag nung tinignan ko sa file, ayun, ayun palang na-mix. Tapos, okay, sige. Labas na natin. Mm -hmm. Nilabas ko nga siya ng lyric video. Ay, ni-snippet ko muna siya sa TikTok bago ko siya ilabas. Okay. Sumabog siya sa TikTok talaga. Million talaga. Snippet pa lang. Kasi, naghahanap sila ng kasunod ng hirap mong mahalin eh. Okay. Nagpaulan ako ng snippet pala. Okay. Sagad. Tapos isa sa pinaka pumutok na snippet, paboritong pagkakamali. Pati okay. totoo ko sa'yo. Okay. Ngayon, pinag-iisipan ko na kung ano ilalabas ko. Paboritong pagkakamali hmm. o totoo ko sa'yo. Hmm. Kasi parehas yun. kumana. na snippet, gumana. gumana. Oh, so, eh hindi, hindi pa ayos yung totoo ko sa'yo. Ito pa lang yun hmm. na mix. Paboritong pagkakamali. Nilabas ko siya ng... Pinaayos ko na. Palirik video ako na ito. Nilirik video. Pagkalabas ko, boom, sumabog talaga ng sagad siya. Siguro, million siya in a week. Mm -hmm, mm -hmm. Pasok siya sa trending, siguro pinakamataas niya number four, oo. five. Mm -hmm. Tapos yung, nung trending siya, yung kasabay niya, ang lalaking kanta mm, rin. Diba? Ang lalaking kanta, madami marami. Kumbaga possible siya mag number one, kaso may international oo. na naka number one eh. May mga, ano eh, may mga K-pop shit K-pop eh. na, Oh, uh, May mga kasabay na K-pop. So, oo. hindi siya pumasok talaga ng number one. Tapos, ayun na. Sinutang ko na ng music video. Okay. Pagka-shoot ko ng music video, yung music video, nasira. Kung ano baga nasira? Uh, sa camera may problema. Okay. Ibang shoot kami na isang buong araw, mm -hmm. nagka-problema mm -hmm. na... May mga file na... Oo, uh, nag-corrupt. Parang okay. ganon parang naglalag yung mm -hmm. mga pitik sa akin. So, inulit namin. Mm -hmm. Kinabukasan, sinut ulit namin. Tapos, hindi ko pa malabas kasi yung director ko nasa Thailand. Okay. Nasa Thailand siya eh. Mm -hmm. May mga inuna siyang project. Ay hindi, parang may, oh ganun, parang may project siya sa Thailand. Tapos pag ano niya sa Thailand, pag uwi niya, doon na namin na ano, pagka-release ko sumabog talaga. Nasa. Yung MV. Mm -hmm. Kala ko, ayun na yun, kala ko wala nang, kala ko, kala ko wala nang hahabol kasi. Wala nang hahabol kasi labas ko pumutok na yung lyric, lyric video. video. Yeah. Tapos sumabog so, pa yung ano music video. Mas lalong dinig oh. ng tao. Tapos ngayon, kumbaga nagte-trend sobra yung ano ko eh, yung line ko na gusto ko tang makita kahit patago eh. Dahil na ba maraming nabuntis ata dahil doon eh. Tsaka marami nakaka-relate. <laughs> Oo. Oh, ang hilig nyo kasi magsikabitan eh. Diba? Huwag kayong tumulad oh. kay Nate man, guys. <laughs> At hanggang ngayon, tol, as we speak, tol, umiikot, umiikot siya. siya. Ngayon, ano siya, 4.5 million sa music video, 2.9 sa lyric video, uh, 4.5M plays sa Spotify. Takas. Takas. Tsaka ano, alam mong kinukonsume kahit saan. Yeah, yeah, yeah. Di ba? Hindi yung isang platform lang yung mataas mm. yung views. Tapos, ang maganda doon, yung mga kasunod na kwento noon, mm -hmm. ang mga aabangan nila. Marami pa tayong pag-uusapan. Mas nakikilala natin si Nate Man. Mag-break muna kami. Nandito pa rin kayo sa paborito niyong podcast, Dog Radio. What is up, Cyberspace? Kung nagustuhan mo yung podcast episode na to, huwag mo kalimutang mag-subscribe, ha? Ah. Siyempre, i-check e out mo na rin yung iba naming mga segments, gaya ng Soundtrip, Essentials, Merch Library, at marami pang iba. Also, don't forget to follow us on our social media platforms on Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Dog TV, You can also listen to my podcast on Spotify and all podcast streaming platforms. Just search Dog Brock Radio. See you on the next Sunday Habit. Keep on winning. Yo, Cyberspace, nandito pa rin kayo sa paborito niyong podcast. Kasama pa rin natin si Nate, man. Yeah. So, Nate, um, eto, papunta tayo sa music. Ngayon na meron ka ng paboritong pagkakamali, hirap mong mahalin, and all your drill catalog ano pa yung mga aabangan sa'yo? Like, saan ka papunta? Ano mga preparations mo ngayon? Yeah, um, sa ngayon talaga, <coughs> nag-aaral pa talaga ako eh. Okay. Like, walang kasawa ang aral kasi gusto ko kada labas ko. Yep. Mas better yung kanta ko sa nalabas ko nung nakaraan. Lagi akong ganun eh. Tatalunin mo yung huli mong release. Tsaka kwento siya. Nagiging kwento siya. Like, yung paboritong pagkakamali after ng album ni. Okay. Kumbaga may album ako na paparating na 12 songs. Nakarugtong okay. nung kwento ng Hirap Mong Mahalin. Okay. Paboritong pagkakamali. Then, that 12 songs. That 12 song na lahat ng experiences. Basta tungkol sa love. Tungkol siya sa love. Like, yung ibang, ibang, iba't ibang side ng love. Kumbaga, yung sa mga normal na tao. Ito naman yung sa mga pag may pangalan and shit. Kumbaga, ano yung, ano yung diferensya nilang dalawa? Excuse me, may ano. <laughs> Um, kung ano yung diferensya ng normal na love mm -hmm. sa love bilang kami na may, may careers may career may, may pinoprotektahan kumbaga ganon kasi gusto ko rin ma-showcase sa kanila na nagmamahal din naman kami kahit ganito yung mga ano namin na mukha lang kaming mukha lang kaming gago maangas lang and shit buwang hindi kayo tatrato ng tama pero ayun yung mga laman ng kanta ko tapos yung mga different side ng ako bilang ako. Mm -hmm. Yung mga pagkukulang ko na may ibang sumasagip na hindi lang ikaw laging malakas. Kung may part sila na malakas sila. Na matutulungan kanila, Hindi Ro lang sa... Role nila yun. Mm, kumbaga may somehow sa mga lalaki, kailangan may ganun talaga. May, mag, may, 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 magpupunan ng pagkukulang. Kung pang pambalanse Pangbalanse. Pangbalanse. Pangbalanse ng pagmamahal. This year ba yan? Yeah. This year. Oh, shit. Malapit na siguro months na lang. Okay, okay. Hindi, pwede ko sabihin na mas malapit pa dun eh. Kumaga oh, okay. Kung maga-lapit na sobra. Gustong gusto ko malabas yun para malaman nila yung totoo. Then after nun may isa pa akong EP. Okay. Nagawa na rin lahat, tapos na. Lahat Kaya ta kanina nung sinabi mo, kung babalikan niyo yung mga sinabi niya kanina, meron siyang 20 kantang magaganda at magaganda daw talaga, eh baka dahil sa preparation nga dito yeah. sa parating na album, <laughs> tapos back to back with an EP. Nasabi ko pala, oh, tama kasi 12 songs doon, tapos may EP pa ako na yun, yung mga natirang kanta. kantain talaga yon mm -hmm. Hindi siya gino... Yung 12 songs na asa siya sa para sa album, yung, yung sobra, Oo, oh, yung sobra yun talaga yung EP. May mga ganun eh, no? parang nagbubuo ka ng katalog, tapos, alam ba, nakabuo ka ng 25. Pipiliin mo doon yung pang single, pipiliin mo dun yung pang album, tas ito, pwede to pang... Okay. Nangyayari ba yon? O paano oh. nabuo yun sa'yo? Binuo ko siya ng... Ayun talaga eh. Istorya talaga siya eh. Okay. istorya ah. yung kung sino-sino yung mga minahal ko. Kung ano-ano yung mga naranasan ko sa taong yon, Kung ano-ano yung mga tinulong sa akin, Kung ano-ano yung binigay sa akin trauma and shit na yung babaeng to. Basta lahat ng parte ng pagmamahal na nanggaling sa akin, kwinento ko dun. Yung side na ballin ako, na handa akong ibigay sa yung lahat. Yung side na sinasagip mo ako kahit wala akong pera. Ayun yun. Oh. Okay. Yung, basta may ano may, siya. May ma- okay. At maraming makakarelate sa mga ganong situations. Hmm, kasi, kasi na, may mga taong naabutan ka nang wala kang pera. Yeah. yeah. May mga nataong naabutan ka nang nasa'yo na lahat. Ano yung kwento ng dalawang yun? Paano mong pag-iibahin? kanon yung kwento ko doon. Saan kagaling lahat 'yan? Bakit ganyan yung bakit ganun yung klase ng album na gusto mong gawin? Kasi uh, gusto ko lang ano eh mapakita na maging totoo eh. Gusto ko maging totoo na ano pa talaga nararamdaman mo. Kasi natata sanay tayo mga lahat tayo halos. Pero karamihan lalaki na hindi sila nagsasabi ng tunay nilang nararamdaman eh. Alam nyo sa mga sa sarili nyo yan na may tinatago kayo. kung mm -hmm. Kumbaga, akin nilalabas ko bilang lalaki para mag-grow pa ako. Kasi kumbaga, parang gyan ka lang eh. May mga ganong kaalaman na para dito lang. Ako gusto ko sa sarili ko, sa nakapaligid sa akin, tsaka sa nagmamahal sa akin. At minamahal ko. Gusto ko, gusto ko malaman nila. Ayokong itago sa kanila yung tunay kong nararamdaman. Na hindi ko masabi sa kanila ng harapan saan ko na lang dadaanin. Ang galing, no? Bi bilang isang tao, tapos meron kang medium, kaya mong isulat sa kanta yung nararamdaman mo. Anong feeling? Magaan, eh. Magaan siya. Pag sinusulat ko yung mga nararamdaman ko, kahit galit ko, pag sinusulat ko siya, puta, ngayon na nagiging art, eh. Galit ako sa'yo, pero mahal pa rin kita, eh. Paano mo sasabihin ngayon yun? Na hindi mo sinasabi talaga yun? Ba? di, hindi mo sinasabi direkta sa kanta na galit ako sa iyo mahal kita ganun pero paano mo sasabihin yun ng pakanta ganun yung ganun yung mga tinitimpla ko talaga ngayon kumbaga bagay experience kahit pokpok ka pa kung may maganda kang ginawa sa akin isusulat kita may natulong ka sa akin parang ganun artist no G ginawa mo yung life experiences mo yeah. at a very young age ngayon eto yung mga kwentong aabangan nila sa iyo. Yeah. All right. Okay, may iba tayo. Si, si Nate man bilang artist ngayon. Paano tumatakbo yung araw mo tol? Anong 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 itsura ng isang araw ni Nate? May um, special na dumating kasi sa in. Okay. Which is nagkaanak ako. All So, ang naging takbo ng buhay ko ngayon talaga, inaalagaan ko yung anak ko. Music um mm -hmm. Tapos yung iba pa mga trips, like, sumasama sa mga mga kuya-kuya kay Kuya Price, madalas kami, kumbaga, pag liba, may mga libangan kami na nagtutukay kami, naglalaro lang kami doon. Mm -hmm. Ayun yung mga takbo ng ko, ano, meetings. Mm -hmm. Basta, more ako sa, um, pinapukusan ko talaga yung pag-aaral sa music. Kung paano mas magiging maayos pa, maganda pa. Paano aral sa music? Aral sa sound or business side of it? Um, Aral sa sound, number one. Pero uh -huh. mas pinupukusan ko rin yung business side. mas uh -huh. Ngayon, mas business side na ako kasi may pamilya na ako. Eh. Kung baga, mas inaalam ko na kung paano ako kikita dyan. Mm -hmm. Kung anong sapat na gagawin ko para makatulong dyan. Tsaka alam ko na yung worth ko ngayon. Eh. Alam ko na hindi na nila ako basta-basta mababasag na ganyan kasi alam ko yung halaga ko eh. As an artist eh, pinagtutuonan ko ng pansin yung craft ko eh. Yeah, yeah, Hindi lang ako nagmeme ma dito. Hindi lang ako gumagawa lang para magpasikat and shit. Alam mo may dahilan eh kung bakit ko ginagawa to. Mas malalim pa. Mas, mas, malalim pa sa pera, which is yung mga kaibigan ko na wala. Mm -hmm. Dahil sa kanila eh. Kung baga, lumalim. Yung, yung, yung sa music ko talagang. Habang buhay kong ikwento kung paano naging kahirap, paano tayo kahirap dati. Kung gano'y yung, yung mga naranasan natin, kung gano'y kahirap Ayun yung mga gusto kong ikuwento pa. Di pa ako tapos. Basta masasabi ko sa mga tao. Di pa ako tapos. Marami pa akong gustong gawin. Kaya Sa estado mo ngayon bilang Nate man, like kung maalala mo yung situation dati, bago ka pa mag, bago ka pa mag Cavite, bago pa nakilala, ikaw bilang artist, yung lugar nyo sa salud, yung buhay mo doon, pag naaalala mo yon versus kung ano yung meron ngayon, anong naaalala ko oh, sariwa sa akin lahat eh kasi di pa naman siya ganun kaano eh tagal katagal eh mm -hmm. sariwa pa sa akin lahat na yung tinutulugan ko talagang ang tigas alam mo yun babangon ka ng walang pagkain ang hirap eh kasi hindi ka komportable eh. kumbaga nasanay kami mga may hirap o mga atulad at ko na laking kalsadang bata na komportable yung ganun pero sa totoong buhay hindi komportable yun pag nasilip mo na yung totoong mundo, hindi komportable yung ganong lagay. Kaya ayoko nang bumalik. Kaya gusto ko lahat ng lahat ng mga nasa paligid ko. Talaga, hanggat maaari nilalayo ko sila. Gusto ko pag nakababalitaan ko na kumbaga nalulos sila, punta ka sa akin. Pasilip ko sa iyo yung mundo ko na ginawang bago. Baka sakaling ma-inspired ka sa akin. Ganun yung ginagawa ko kayo, dog. Although hindi ko sila matulungan pinansyal dahil may pamilya ako. Pero pasilipin kita sa mundo ko para malaman mo kung ano yung diferensya. Kung saan masarap talaga. So, kung saan komportable. Ganun. Ganun ko so siya Galing nun. Kasi alam mo na kaya rin nilang umalis dun. Hindi pa lang nila nakikita kung ano yung ganda ng ibang nung labas nung kung ano yung nakasanayan kaya talaga lumabas ka. Tayong mga taga-hoods, kami mga taga-hoods, kaya kaya namin lumabas. Nakukulong lang talaga yung sistema namin doon. Oo din. Nung, nung na-realize ko na na, ako lang din pala nagpapakulong sa sarili ko eh. Kung nilaya ako to, matagal na. Matagal na ako na sa pwestong gusto ko. Kahit bata pa ako noon, nung naranasan ko yun. Kahit hindi ako tumagal doon. Kumbaga may panahon na, sayang. Sayang talaga. Dapat, yung pa ako tinapa ko na sa ibang mundo noon pa. Ng ngayon tol na nasa mas mabuting estado ka, ano naman mindset mo? Um, number one, protektahan yung may ano yung isip eh. Para sa akin, number one yun. Okay. Pag yung isip mo prinotektahan mo, maproprotektahan mo lahat eh. Kahit bulsa mo. Galing. Pag nakaprotektahan yung, yung isip mo, naka-build na matibay, lahat makukonekta magandang relasyon sa tao, pera na marami, relationship, mapaka-kaibigan, magulang, kahit sino sa kahit sino, importante yun. Kasi doon nagsisimula yung opportunity. Pag-ayos ka sa lahat. Kasi makikwento nila kung gano'ng kaganda. Kung wala kang, gina, wala kang gagawing masama. Nakas. Nate, kwento mo kami. Ang galing nun. na, ang galing nun. Props kay Nate man, ang galing nun. Yeah. Um, kwento mo kami ng mga experiences naman sa mga show stall. Tapos yung mga, um, alam, bilang artist, diba? ba? Lugar, oh. gano'ng kasaya dun. Ano yung mga ginawa mo dun? masaya siguro ako sa lugar ko. Okay. Nung nag-perform ako sa lugar ko ng isang beses. Kasi sa buong buhay ko, kada piyesta namin, hinihiling ko na ako yung nagpapakita ng talent. Okay. Nanonood ako sa gilid pero iniimagine ko na sumasayaw ako na magaling. Maganda boses ko. Dati nung bata ako, ganun ako. Siguro, kaya ako sa music kasi ganun din talaga yung gusto ko ng bata ako. In denial lang ako. Dahil sa paligid ko, dahil walang pera doon. <laughs> yeah. Sinasabi ng paligid mo, walang pera doon, yeah, walang yeah. mapapala doon. Pinaka-masaya ko yung gig doon. Kwento mo, kuwento mo yun. Kamusta ang gig yun? Um, gig siya na parang, kumbaga, parang ano, mga pag nanalo ka ng mga Olympics-Olympics, yung pag-homecoming shit. Okay. Kasi wala, na, wala pa kami sa salud noon, umalis na kami sa salud noon. parang homecoming shit na mm -hmm. An saya parang... Uh, I'm home. Bumalik ka ng star ka na. Bumalik ka ng iba na tingin sa'yo ng mga tao. Lahat ng mga, lahat ng mga galit sa akin, nakangiti na sila ngayon. At masaya ako doon kahit hindi ako nagsat, nagtatanim ng sama ng loob. Masaya ako na nakikita yun. Na pag pinag-uusapan nila ako, maganda na. <laughs> okay, okay. Maturity rin talaga, no? Yeah, yeah. <laughs> yeah. Okay, Nate. Oh, oh balik tayo. Um, pinakamasaya masaya ka, syempre yung parang homecoming gig. Pero mga iba-ibang experiences naman, ano yung mga share mo na parang ang-angas nun? Kumaga, or yung mga first time mong na-try bilang uh, artist. Ano yung story behind it? Ano, para sa akin, yung pinaka nagustuhan ko talaga nung trinay ko. Yep. Nung sinabayan ko si OJ Mak akit sa stage. Kasi mm -hmm. naalala ko yung batang ako na nanonood sa Hydro Manila. Okay. Nanonood sa Hydro Manila nang perform siya na ganong kinawanya niya. At isa yun sa turning point, bakit ko napamahal yung music na Rage. mm -hmm. Kumbaga, ba't ko nasabi na ganon, ganon ako. Kumbaga, gusto ko yung ganong music. Okay. Nung pinanood ko siya dati sa Hydro Manila, may kasama akong babae. Shoutout sa, ayoko na banggit yung ba, mo. <laughs> Binig, nilibre niya ako ng ticket. Um, okay. Schoolmate ko siya. Den okay. Then chat chat shit, uh, parang ano yun, legal legal tapos sinama niya ako sa Hydro Manila. Kasi yung parents niya parang may ari ng isang boat doon ng mga alak. Tapos okay. sinama niya ako. Okay. So, so, ko, mo si OG Mac doon. panood ko si OG Mac so, so, after a while, ginawa mo na rin uh, siya. Uh, ginawa ko na rin siya. 2019 yun, 2019 yes, yun. Yes, 2019 yun. yun. Um, ginawa ko na siya. Di, hindi, ko na siya ginawa dahil sa kanya. Kung baga, ginawa ko na rin dahil gusto rin yun. Oo, uh, solid din. Pero hindi ko sinasabi na, ano yun, Basta, ginawa ko yung gusto ko rin yun. Okay. Um, ikaw, Nate, um, yung mga kakulitan mo dati, yung, yung mga pinagagawa mo dati, ang dami rin nag-surface sa internet. Mm. Mas nakilala ka dahil sa mga yun, yeah. di ba? Um, syempre yung music mo na ngayon. Pero that time, kumbaga, parang, yung kung may isang tao hindi ka kilala, nakilala ka dahil sa issue sa internet na yeah, yeah. mga bagay sa mga events, no? Kalokohan lagi. Um, Ayun, number one yung nag ako post, eh, naberuan na makita ko sa poste. Okay. Tang ina, sobrang grabe noon kasi ayun yung panahon na sobrang bulusok yung drill noon eh. Pabulusok na yung drill noon eh. Okay, okay. Tama 'o din. Wala pa nag events na nagdi-drill kundi ako lang pati kami ng mga kagrupo. Mhm. Mm nung panahon na 'yon. Mm -hmm. So nung nag nag-event sa mga kalsada sa, hindi nila naintindihan kasi hindi nga tayo ganoon eh. Wala pa siyang kapareho eh. Wala pa siyang kapareho eh. Kung baga, may certain lang na lugar eh. Oo. Tsaka Oo. bago siya sa lahat. Oo, kumbaga, sa marami. Kung baga, may ano lang. Kunyari, QC lang ganun yung mga crowd. Mm. Kabite lang ngayon. Ingay likha lang yung ganun. Parang ganun sa atin. Hindi pa kasi kalat yun na ganun. Mm -mm. Pero ngayon, kahit sang event, ganun na. Oo. Tanggap na. Tanggap na. Tanggap na nila yun. Pinakita mo eh. <laughs> yeah. oh, okay. Pero yung mga kulit na yun, I mean... Ano yun? Anong thought process mo nun? Paano, anong, anong headspace mo nun? Ano iniisip mo during that time? Um, masaya lang ako eh. Masaya lang ako na, yeah, I'm, ano yun, nabibili ba ako sa sarili ko? Kung baga, confidence ko na nag-uumapaw. Wow, okay. Nag-uumapaw yung confidence ko. Na, putang ina, dati ang hi, da, ang, da, ang, dami naming hinirap bago mapunta to. Tapos parang ganun lang ako lagi. Sobrang ine-enjoy mo lang. Kaya, napaalak-alak talaga maga celebration din parang touring ko dati every event celebration sa sa pinaghirapan ko eh okay talagang yung passion na nilaan ko lahat-lahat lahat lang sinakripisyo ko nilalabas ko gigil gigil yun tuwa sa sarili mhm mm mhm mm and nakita mo rin na may mga sobra minsan no? oo uh, may sobra pero hindi ako pasikat okay. gusto ko lang yun okay okay oo din may hindi talaga may ng marami. Bilang artist, alam kong pinangarap nyo, ilabas yung ganong kulit nyo. Labas nyo yan. <laughs> <laughs> ba diba, Marami mga artist nagpi-play safe sila eh. Kung, kung, may gusto kayong gawin, habang nagpe-perform kayo, gawin nyo ng gawin. Kasi isang beses lang tayo mabubuhay. <laughs> And then for me, um, I think kapag ka oras mo para mag-perform, oras mo para gawin yung gusto mong gawin. Kasi mm. oras mo yun. Binigyan ka, lang, binigyan ka ng oras eh. So, Showtime. <laughs> Ayun lang yun eh. Gawin mo lang yung one trip mo. Ang trip mo talaga maging ano lang, simple lang, simple mo lang. Pero kung may gusto ka ng gawin talaga, sarili mo lang pumipigil, gawin. try mo gawin para malaman mo kung gaano mo kasaya. Yung pagbaba mo ng stage, wala kang pakialam sa, sa mga sinasabi nila. Para malabas mo rin kung ano yung tunay na ikaw. Labas mo rin yan. Lakas nun. Okay. Um, Nate, Karaming, um, ano yung ano mo? Ano yung proseso mo naman sa paggawa ng kanta? Um, Magkwento ka ng isang kanta, tapos proseso na nasulat mo yon. Alam ko may mga nabanggit ka kanina, pero ngayon, kung paano mo ginagawa, sabi mo nga inaaral mo yung music eh. Ano yung way para sa'yo? Kasi makukunan din to ng aral ng mga nanonood. Um, pag ako nagsusulat ng kanta, kasi lagi kong binabalikan yung pinakamagandang kwento yon sa, sa kung sino man tao na yun. Okay. Yung pinaka-best na memory, binabalikan ko yun. Tapos, kumbaga, yung pagkakasunod-sunod ng kwento na yun, yung mga puro magaganda, di ba? Yung pagkakasunod-sunod na yun, kumbaga, ikaw na bahala. Ikaw, ako na bahala kung saan ko ilalagay. Mm -hmm. Kung ibubungad ko ba agad na maganda yung dinulot mo sa akin o yung pakita ko muna kung paano mo ako sinaktan. Parang ganoon ako eh, kumbaga, di ko siya sinasabi ng, ayun na eh, Kumbaga may likod lagi. Lagi may likod yun. Okay. Tsaka inaaral ko kung paano ako magpa- makakapagsabi ng kwento sa tamang tugma ayun sa technicalities ng music. Paano ako magsasabi ng paano ako magsasabi ng something na alam ano mo yun, tutugma, tugma yung words. Kasi madali lang magkwento eh. Yung mm -hmm. kwento, ay na nga eh, kumbaga, yung pinakamahirap na part sa amin sa pagkikwento kasi hinapan, hinahanapan pa namin ng tugma eh. Oh, then, Hindi hindi siya ganoon kadali gawin mm, dahil uh, kailangan mo tugmaan. Tsaka tamang ano, tamang tunog, um, tamang tono para sa iyo. Inaalam ko rin 'yo kasi. Kung kung hanggang saan lang ako nilalagpasan ko minsan. Eh. So kailangan ko mahanap kung saan ako tapos dadagdagan ko ng mas maganda pa. Kasi babase rin 'yon doon sa overall feeling ng mm, kanta. Wala kasi akong ginagayang kanta lagi. Lahat ng sound ko sound ko 'yon. Okay. Lahat ng lahat ng tono tinono ko doon tono ko 'yun. Kaya hindi siya ganoon ka katulad sa mga singer okay. na matono talaga sila, syempre sila may mga reference sila. Kumbaga yung iba wala talaga, pero yung iba karamihan ngayon sa generation namin, may reference na sila. Kumbaga may pinagkagayahan na sila. Ako sarili ko lang tono 'yun. Bakit ganoon? Bakit ganoon yung gusto mong gawin? Kasi ayun nga, magkakaiba -ay tayo. Eh hindi hindi pwedeng magka magkakapare-parehas tayo lahat. Kung, baga, kung kung dumating sa point na yung music ganun na magkakapare-parehas na baka isa ako sa iba pa rin. Gusto ko iba ako. Kahit papano. Kahit papano iba ako. May sarili akong pagkakilanlan. Lagi 'yun. Kahit dumating man ma sa point na marami ng bagong trend na genre. Yeah. Kumbaga, dapat may pagkakilanlan ako sa genre na 'yon sasabay ako palagi sa paraan na alam ko. Makakasabay ako sa pagong timpla na ako mismo yon. Hindi dahil natuwa lang ako dahil kayo ginagawa niya yan. Okay. Okay. Kung bagay ready na yung sarili mong gawin na rin yun. Gagawin ko lagi. Nang, nag inaral. Inaral ko mismo ako. Sabi mo dati, ayaw, pinupost mo pa nga sa social media, ayaw mo maglabsong, di ba? Ayaw mong, ito ka eh. Pero kasi, yun yung ira na yun eh. Kung angas yung ira na yun eh, di ba? Hmm. Ngayon, na nag-shift ka na, yung shifting na yun, anong ano nun? Anong, anong importance na kapag ka may calling ka na sa sarili mo, kailangan mo na rin palitan? Or realization ba yun? O paano mo talaga siya ginawa? Ano eh? Kuya daw, pag nag sa ako, ako mismo, pag nagsiship ako, sobrang dali lang. Okay. Kasi ako yun eh. Hindi ko naman talaga, alam mo yun, yung dalawang, dalawang genre na ginagawa ako, ako pa rin yun. Okay. So, ba't ka mahihirapan bumalik sa ikaw? Tama rin. Kailangan mo, kailangan mo may relasyon ka sa sarili mo na ayos talaga yung ginawa mo. Kahit may mali ka dun. Kumbaga, kaya mong balikan lagi sa sarili mo. Para makita mo ulit kung saan ka nagkamali at hindi mo naulitin. Self-awareness, no? Yeah. Aware ako sa sarili ko. Aware ako sa sarili ko kung dapat pa ba ganito, sinasabi ko o hindi na. Pag hindi na, tinitigil ko na talaga. Hindi ko na pinipilit kahit malaking pera pa kapalit niyan. Hindi ako, hindi ko gagawin yung bagay na pilit pag mm -hmm. ayaw na ng sarili ko. Ayaw, alam ko na ng sa sarili ko na sobra na. mm -hmm. Ganun yung music ko. Pag sobra na ako, tangay na. Hindi ko na ginagawa to dahil yung pag lumalaylay na, mm -hmm. pag lumalaylay na, ibig sabihin para sa akin nun, kailangan mo muna mag-reset o gawin mo muna yung dati mong ginagawa. Mm -hmm. Balikan mo. Kung baga dalawang, dalawa sila na ayos mo. Hindi lang yung isa. Hindi ka lang sa isa magaling. Sa dalawa ka magaling. Lagi. Okay. Self-awareness, balance. Balance balanse lang. Hindi ka pwedeng malup. Hindi ka pwedeng malup na pang ganto ka lang. Okay. Kasi mga artist, na nalulup sila sa comments ng tao na dapat maglabsong ka lang. <laughs> Di ba? Okay, Binabasa yung comments tapos ina inaabsorb, uh, no? Oo, uh, yung parang, oh, madami yung comment. Huwag ka lang mag, mag ka na lang. Mga uh, ganon. Uh, uh. Tapos pag tinitignan ko sila, <laughs> magaling ako sa dalawa. <laughs> Kahit anong balik ko, niya na, na sa akin. Or nakikita mo siya as, uy, may nag-aabang sa akin pag bumalik ako sa drill. Oh, at least nandito parin oh. pa rin siya. Alam mo yun, parang oh, ganun. Ang maganda doon, hindi lang dalawa yung kaya kong gawin. At ayun ang hindi pa nakikita ng tao. Okay. ba? <laughs> diba? <laughs> pag nakita niyo yung mga, pag narinig niyo yung mga unrelease ko, baka sabihin mo, ako ang sunod na ganito. Ako ang sunod na ganyan. mani Maghintay ka lang ha <laughs> okay, okay parang, kumbaga, parang malilito kayo lalo. <laughs> malilito kayo na mabibilib kayo. Oo <laughs> din, oo din. Mabibilib kayo kung paano kung ginawa yung mga gano'n. Kung ako pa ba yun? Kung nagra-rap na yun, kung ako pa ba yun? ka-importante yung experience tol, eh, no? para makagawa ka ng kakaiba. Eh, no? Sa layo na sa layo ng nilakbay ng music ko kasi sa maiklim panahon, masasabi nyo, no? Ina, ang galing nito. Hindi ako na stuck hindi ako na-stuck para doon ka lang. Sa, sa, tinuro nyo na para dito ka lang, hindi ako na-stuck. Ang dami kong sinubukan. At lalabas yung mga sinubukan ko sa tamang panahon. Pag nararapat nyo na makita yan. Eh, yeah. lalo kang may aabangan, di ba? Yeah. Okay. <laughs> Abangan lang nila. Abangan lang nila, talaga. Um, ang maganda dito siguro, Nate, sa, sa, sa mga natutunan mo eh, no? Mm. Sobrang bilis nang pacing kasi din ng music. Yeah, sobrang to, bilis ng pacing ng music. To kung the, hindi ka magaling mag-shifting at sumabay at alam mo, umoy ba? To the point na pag inako mo nga ngayon na isang genre ka lang, tapos ka. Tapos ka talaga, old dog. Pag in-stack mo yung sarili mo, kunyari, boom lang ako. Tapos ka na bukas lang. Kasi may dumarating na mga bagong genre. May dumarating na artist na magaling na tumugma sa si genre yun. May dumarating na na artist na sobrang kapang kapanya At ayun yung magiging bagong tunog ng hip-hop. Pabago-bago to eh. At hindi mapipigilan yun. Hindi mapipigilan. Paikot-ikot lang ng paikot-ikot. At matagal lang hihintayin mo kung mag-aabang ka na bumalik ulit sa ganun yung uso na naman. Oo din. Pag hinintay mo umuso ulit yung boom-bap, ka ng sham-sham. Parang ganun ko yan, dog. Kailangan sumabay ka. Kailangan makisama ka sa mga bagong artist. Mm -hmm. mm -hmm. Hindi lang kayo yung sentro ng hip hop na to. Parang ganun sa akin siya. Kaya mahal na mahal ko yung mga rumi respeto sa akin old heads eh. Nagbibigay ako ng flowers sa kanila talaga, sagad. Lalo si Kuya Firestorm. Pag kinikwento niya sa akin 'na. Eh Ayun yung gusto ko kaya kumbaga kasi madaming so pag switch ng drill, mm -hmm. yung lumakas yung mm -hmm. drill, madami talaga na galit eh. So, yung mga tumanggap doon ng mga matatanda talaga, ang pinagpapasalamatan ko talaga. Kumbaga, Naintindihan nila? Oo, oh, nyo na. San man ako dali ng, saan man ako dali ng music ko na magaling pa rin ako sa ganto damay ka. Tuturuan kita nito. Bakit di ka madamot, Nate? Kasi na, uh, naranasan ko pagdamutan eh. Ayaw mo nun eh, no? Ayaw ko nun. Naranasan ko pagdamutan na yung ano bang gitin, pero naranasan ko pagdamutan ng sagad talaga ko ito. Yung kahit alam niya, nakita niya nang kinakatok mo yung pinto, wala talaga. At ayaw mangyari yun. Okay Kinakatok mo na. Alam niya nang kinakatok mo na, hindi ka pa rin pagbubuksan, no? Hindi ka ah, ka niya shit. pagbubuksan kasi may nararamdaman siya sa iyo, eh. Okay. Isa sa pinakadahilan yun. Hindi ka, pag, hindi ka pagbubuksan ng taong nararamdaman niya, makahigit ka sa kanya. Alam mo kung sino ka. <laughs> okay. Okay. I think that's a very big lesson that mm. you dropped na totoo. Totoo. Ikakahon ka ng tao kapag alam niyang kaya mo siyang lagpasan. Yeah. Okay. Gets. Pag hindi, pag nararamdaman niya yun, malaki talaga yung factor na pagkaitang kanya. Malaki talaga yung pag-asa na pagkaitang kanya na dahil nakikita niya. Mas malupit ka. Kaya hindi ka madamot. Kaya hindi, mo pinagdadamutan yung mga tao. Oo, pag magaling yung artist, sinasabi ko talaga magaling sila. Ay, sumusuporta ka nga. Nanonood ka. Pag... Nanonood ako ng events na ako lang mag-isa. Pinapanood ko sila. May mga... May, yung yun, yun, si Shelo. Yun. Yeah, yeah. Si Shelo, papanoorin ko dapat dun sa ano yung finals hmm. ng parang hmm, competition. Pinuntahan no? mo para... Pinuntahan ko siya dun para ganun kasi. Ganun ako sumuporta. Okay. Lagi niyang tinatanong, bakit ka ganyan? Sabi ko, wala eh, gusto ko ito eh. Kumbaga, na alam ko kasi yung pagdamutan na ano. Eh. Alam ko yung paano pagdamutan. Eh. Hindi ko pagkakait sa yon Kasi hindi ko naranasan na yung idol ko. Kung binati ako eh. Parang ganun. Kaya, sa mga umiidolo sa akin, kahit hindi umiidolo, basta no. Na, nararamdaman kung karapat dapat ka. Kung mabubus ka, pag pag sinabi kong magaling ka, sasabihin ko yun. Ang galing nun, no, Um, sa lahat ng ano, sa lahat tol ng ito, itong lahat ng experiences na to, tol, kung babalikan mo, ano sasabihin mo sa batang ikaw? Masyado ka makulit, tangin mo. <laughs> ang kulit mo. Hindi, <laughs> <laughs> makulit siya na ano, matibay. Matibay yun. Yung dating ako matibay, sobra. Para hindi ka bumitaw, putang ina. Ano ka ba? Hindi, hindi siya bumitaw. Nung mga panahong putang. Sukon -sukon. Pansukuan na talaga yung lagay. Mm -hmm, mm -hmm. Talagang pansukuan na. Kung eto ito na lang kumakapit. Dali ring isa na lang. Hindi siya sumuko. Pinanindigan niya. Kasi, erpat ko, dati, nung ano, so, lagi niya sinasabi, pag medyo nagbabago ugali ko, kakarap mo yan. Ngayon, kaya ko nang bilhin kung anong gusto niya. Kakarap ko to. <laughs> kakarap ko, kaya ko nang bilhin. Ah, ka, Mas lang no. Oo, kakarap ko lang. Hindi man ganoon ka kasagad pa, pero maniwala lang kayo sa kakarap ko. Gagawin. Magagawa natin 'yon. Ye, ye, ye. Solid lang. Nate, anong ano ano? Anong paano mo tinitake yung ano? Paano mo tinitake yung hate dati versus paano mo tinitake? Siyempre ngayon, may mga tao pa rin negative. Mm. Eh, no? Pa paano, pa paano ka ngayon? Pa paano mo siya... Medyo mahirap pa. <laughs> <laughs> um, tinitake ko siya dati ng pagalit eh. Okay. Nung bata, yung medyo early-early pa. Pagalit ko siya tinitignan. Immature. Yeah. To the point na handa mong awain kahit sino. Tapos pag nakikita mo pang parang sinusubok ka, gusto mi gusto mong talunin minsan. Lalo mo. Oo. Pero ngayon, lagi ko hindi ko sila tinitignan dahil hindi tayo magka-level. Dahil naiintindihan ko pinanggagalingan yan. Galing ako dyan. Okay. okay. Galing ako dyan. Awareness okay, wala, talaga. Wala ka ng ibang babato sa akin dahil malungkot yung malungkot ka Galit ka sa akin kasi malungkot ka sa ibang bagay. Sa akin mo na lang binabaling. Naiintindihan kita. At hindi ako magagalit sa'yo. Sana maayos mo yan. Solid. Ano yan, Nate, no? Pag-intindi. Empathy sa iba. Yeah. Lagi kong iniintindi na lang, like, pinaka sinisilip ko lagi. Pag may nakita akong mali, tapos iniintindi ko yung pinaka nasilip ko. Kung bakit siya nagkamali. Bakit ka ba nagkamali sa akin? Okay. Tapos, ina inaalam ko mismo sa sarili ko, ah, siguro, siguro ganito hindi, na, di ko na lang mismo pinitig na, na nagkamali ka sa akin. Mm. -hmm. Iniintindi ko kung pa, bakit ka nagkamali sa akin. Anong ginawa ko sa'yo? Lakas nun. Nate man, ano pa yung mga gusto mong gawin sa karera mo? Like mga experiences, mga ano, na pwede mo i-share? Gusto ko ma-try mag-concert. <laughs> concert? <laughs> yeah. Solo na. concert oh, mo. Solo concert. Hindi solo. Solo pati grupo. Okay. Ayoko nang wala grupo ko sa tabi ko kasi kas- sila ang kasama ko sa lahat. O oh, din, o oh, din. Pero Mahal gusto mo nang... grupo ko. Pero, kung concert. Bibigyan solo concert, yeah. Okay. Tapos, uh, magkikwentuhan lang kami na magkikwentuhan doon. Mm, bawat music ko, ikikwento ko yung mga, yung mga ano noon. Mm -hmm. Kung paano nabuo yon. May script doon, no? Yeah, yeah. Tapos, um, yung nakita ko kay Drake, sobrang lupit noon eh. Yung Sige. parang... Kwento mo yung, yung nakaraang concert niya na parang lumabas yung batang siya. Gusto ah, ko ganun. tapos, may documentary. Yeah. Tapos, um, yung suot niya ng broke siya. Tapos, sino na ako ngayon? Inang. Sino na ako ngayon? Parang ganun. Gusto ko mangyari yun. Kaya gagaling ako na sa God para mangyari yun. Okay. Lakas nun. Lakas nun. Ano rin yun, no? Yung mga ultimate din talaga na dreams para sa sarili mo yeah, din yung talaga. pagkarap mo yung batang ikaw mapapapir sa'yo, ikaw na pala yan. Ang galing mo. Gusto ko yan. Mangyari. Gusto ko mangyari yan. Gagawin mo yun, 8-man. Yes, sir, Ski. Um, tal yung mga tropa, mga tropa, kwento mo naman sila, mga tre, mga, mga ng all gang. Parang, uh, isang oh. mabilis lang na description tungkol sa yeah. nila. Sino sila? Tapos tungkol sa kanila, description mula sa'yo, POV mo, gano'n? Mm, para sa akin, unahin na natin kay Enzo. Si Enzo, ang pinaka-supportive friend. Okay, supportive. um, Pwede mong sabihin na yes man siya. Okay. Yes man siya, sagad siya kahit kalokohan sa samahan ka niya. Away sa samahan ka niya. Basta sa samahan ka niya. Okay. Ayun si Enzo, sobrang pag tinakbuhan mo ng tulong, hindi ka tatanggihan kung meron. Kung wala-wala talaga. Pero kung meron, sagad. Okay. Okay. Tapos si Sak ang pinakamatalino para sa akin. Kasi kaya niya bumasa ng tao. Yung mga nakapalikit sa amin, alam niya kung anong pakay. Okay. Madalas tama siya. Madalas tama siya, pero tahimik lang siya. Okay. okay. Sasabihin niya lang sa'yo pag hayaan ka muna niya magkamali para malaman mo yung totoo. Tsaka sasabihin niya sa'yo yung pinakatotoo. Okay yun. Observant si Sak eh. Mm -hmm. Pinaka, kaya lagi kami nagtatalo noon. Lagi kami nagtatalo noon kasi Parang pares kami magaling eh. Mm -hmm. Kaya lagi kami nagtatalo May sarili kami paninindigan dalawa. Mm -hmm. May sarili kayo magaling? Yeah. Okay. Is CKYG pinaka para sa akin baliw sa music. Um, kaya kang ilagay sa tamang posisyon. Kahit hindi sa music, kahit sa buhay na sasawayin ka niya to the point na nakukulit ang kalangkakasaway niya. Para siyang kuya. Kuya siya na hindi sasama sa'yo pag sinabi mong ganto. Tara, mag-inom tayo. Hindi siya sasama. Tara, mag tayo. Hindi. Basta ganun siya. nag siya. Pero kung, kung tama naman yung gagawin nyo, okay siya. Pero pag alam niyang mali, may gagawin kayong hindi maganda, hindi talaga. At ganun siya. Okay. Si Riles Kram naman, um, para sa akin, tagasaway sa disisyon ko na talaga ng kakulitan. Like, pag sa away, muna ka naman yan, tangin na mo. Muna ganyan niyan Parang, pag sa babae, parang, muna ka itangayin yan po. Biyakan mo yan. Parang mga ganun siya. Parang siyang taga na pag alam niyang sumusobra ka na. Sumusobra. Parang sumusobra ka na to Parang nalalagpasan mo na yung limit mo yun sa si release Lately, sinasagip ako na release kram talaga sagad. Kasi, inaawat niya ako sa mga kung ano-ano ng -ano, desisyon ko sa buhay na. Ganon din naman ako sa kanya. Minsan lang siya magsalita pero minsan lang siya mag-open up ng problema pero dapat nandun ka din. Yeah. Eh, okay. Mahal kong mga kagrupo. Marami pa kaming unreleased sobrang malalakas. <laughs> Tsaka pag sipag niya lahat, Tol? Ah, uh, masipag kami lahat. Kigil kami lahat eh. Lahat kami may gustong patunayan. Sa sarili namin. Kasi sipat na namin yung sarili naming mahina eh. Paano naman sa malakas tayo, sipatin din natin. Sabay-sabay. Walang may iiwan, no? Walang may iiwan. Sama-sama. Gaya nung wala pa, mm -hmm. lahat. Kung di man, yung pera madaling habulin yun. Oo din. Pero yung utak mo kailangan kasi lakas din ng sa amin. Pag may nalubog isa sa inyo, damay-damay yun. Kasi may sasagid na isa dun eh. At magdadamay-damay kayo. Mm -hmm. so, pag ang isang kaibigan mo nalabugin posible namang hindi mo tulungan yun. Tama. At tutulungan ka din ng mga kaibigan mo iba. So magkakaroon kayo ng oras na sayang. Kasi dahil may isang tayong pinabayaan yung tuloy-tuloy. Kaya kailangan malakas kami lahat. Sa pang kami totoo kami sa isa't isa. Gano'ng kaimportante sa grupo yun? Um, sobra kasi. Ayon yung pinaka tali nyo eh pag hindi pag may isang pag may isang hindi na totoo ibig sabihin may isa nang bumitaw kakalag pag may kumalag na isa damay-damay na kasi hindi na magiging balanse eh. kumaga akmang akman eh kumaga sakop na sakop na ng kamay niyo to eh mm -hmm. sapat na sapat na kapangyarihan para mahatak natin yung pangarap natin bawal may isang kumalas Takina. tol Paano ka bilang kuya? May kapatid kang artist din at sobrang laas niya rin. Paano ko paano ko bilang kuya? Toto, to be honest, ano ako? Oh, Kupa lang akong kuya. Mm -hmm. nung early nung kapatid ko kawawa sa akin. Kasi ayoko magaya yung kapatid ko sa akin. Kasi, um, ayun nga, yung kinalakihan ko, mga ginagawa kong diskarte. Dumating sa point na ayoko siya nakikita sa labas. Okay. Oh. Kasi alam mo, magiging involved siya sa ganun. Or may e expose siya sa ganun. Alam na kapatid ko yan, sobrang lag. Ayoko siya maita sa labas. It's either bubugbugin ko siya o uuwi na lang siya mag-isa. Lagi yung ganun. Mm -hmm. Kasi alam ko na eh, wala akong naging kuya eh. Oh, then. Kung hinayaan ko siyang ganun malamang sa malamang, katulad ko siya. Na baka nasa proseso siya, nasa proseso siya ngayon na ganun siya. Mm habang -hmm. ako ito. Oh, then kung hinayaan ko. Ngayon, bilang kuya ko sa kanya, hindi ko na siya kinukonsente. Kasi wala na siya sa part na magkakalish eh. siya, Hindi ko na lang siya kinukonsente sa mga bagay-bagay. Mm -hmm. Parang sa art niya naman, tinuturoan ko siya kung paano maging artist talaga. Kung, baga, kung kaya mo ipakita na huwag kakatulad ko na may issue, talent lang, pakita mo, magaling ka naman eh. Kung baga, pinapaalam ko sa kanya na magaling siya. Pero di dahil nandito ako sa pwesto ko. Dapat mo nang gawin yung mga ginawa ko. Dapat may sarili ka. Wala akong dinampian ni isang letra sa kanta niya. Lahat siya yun. Yun yung pagpapakakuya mo. Yeah. Kailangan malaman mo nung ikaw. Hindi ko pwedeng ituro sa'yo lahat. Gagawa ko ng paraan para mailayo ka sa bagay na masama. Pero hindi ko ituturo sa'yo lahat. Kasi hindi habang buhay andito ako. Paano mo, ikaw, paano mo natutunan yan? Na ganyan yung gagawin mo? Kasi may pakailam na ako sa ibang tao eh. Yeah. Lahat sila, alam ko na yung role ko sa kanila. Alam ko na ako kung paano kita matutulungan sa banda. Kung di kita kaya tulungan sa financial, baka sa pag-push ng talent mo. Parang na ako ngayon. Mm-hmm. Mm-hmm. Kung di kita kaya... Basta ganun lang talaga ako, eh, dog kung saan ko kayang parte tumulong sa'yo, gagawin ko. Kung ang pagsama sa akin makakatulong sa'yo para malayo ka, sumama ka sa'kin. Hindi mo ipagdadamot yung access na yun? Hindi ko pagdadamot yun. yun. Never. Okay. Um, Nate man, sinong mga influences mo sa music uh, na masasabi natin? Um, Local tsaka international? o oh, Sa um, influence ko si kung baga, hanga-hanga talaga ako kay Shanti. Okay. Sobrang Shanti dope talaga ako. Mm -hmm. Kasi napanood ko siya, Aliwan. 2017 ata yun, 2016. Oh, Basta batang sa siya Pasay. pa yun. Pasay? Pasay yun si, sa PIC. PICC. Mm -hmm. CCP, yun. Oo, oh, doon. Doon, panood ko siya. Tapos, ayun yung kapatuan ni Shanti ng sagad eh. Hindi pa naman sagad yung ano, yung kanta niya na, kanta nila ni Sir Glock. Mm -hmm. Ayun yun, yung parang shanty daw. Mm -hmm. Taas na no pa rin na kayo ko. Sa loob man ay madalas mapuno. Yun. Ayun yung pinaka gusto ko sa kanya. Tapos natig- na, na, nasilip ko rin yung evolution ni Shanti. Oh. Sa kung sino siyang artist ngayon. Oo uh, din. Yung growth na yun. Oo. Kumbaga, may, kung ibang tao siya. mm, -hmm. mm -hmm. totoo siya. At, perhaps kay Shanti, tangin hey, na tol. Yung music natin, alam mo na yun. Eh hey, shoutouts kay Sean Patrick. Lapit-lapit na 'yan mangyari. Tapos si ano pa? <laughs> si idol ko si Shanti talaga eh. Si FloG. Okay. Ina-admire ko kung paano siya magtrabaho. Work ethics. Work ethic, um passion. Yung art niya sobrang sagad. Mhm. Mm mhm. Mm Ramdam mo eh 'no? Pag technical kang artist, may intindihan mo kung gano'ng kahirap yung ginagawa niya. Sobrang hirap nun. Mm -hmm. Mm -hmm. Yung flow niya. Para sa akin, number one siyang rapper sa Pilipinas. Let's go. From Nate man. Flow G, number one rapper para sa akin. Okay. Sobrang sagad niya magbigay ng panahon sa art niya. Like, may mga nababalitaan ako na sobrang dami niyang collabs. Napuntahan ko yung mga artist na yun at na naparinig sa akin. Damn! Flow G, the man. Mm -hmm. Siya talaga. Mm -hmm. Di siya madamot. Okay. Mm -hmm. Pag nakikipag-trabaho siya, sagad talaga. Yan. Yan. shanti Flo G, sino pa ba, ba? Foreign. Um, kung merong foreign. Mm, mas King Bon. Okay. Okay. Kasi si King Bon, um, para sa akin siya si Jampol eh. Para sa akin si King bon, si Jampol. Paano? Kung sa mga nakakilala kay King bon, kasi siya yung nag back lagi eh. Okay. Siya yung tipong pag nagkaroon ng 100,000, may 30,000 na sa kaibigan niya. Hood legend din. Yeah. Kung baga, pag may 100,000 si John Paul, 30,000 sa mga kaibigan niya, 20,000 sa magulang niya. Si Kwenta lang sa kanya. Si kwenta sa kanya. Meron lahat. Ganun si King Bon. At ganun yung gusto ko talaga. Ayoko na yung, ayoko yung, ayoko yung nangihingi. Gusto ko makakatulong ako kahit sa ngayon hindi ko sila matulungan ng pinansyal pa dahil may mga inaatupag pa. Pero balang araw, maniwala lang kayo. Huwag lang sumamatingin nyo sa akin akong bahala sa inyong lahat. Yakapin nyo lang yung proseso ko. Masasagip ang masasagip. Nate, anong, anong feeling na nakagawa ka ng masasamang bagay nung bata ka, minor de edad ka, alam mo yun, at alam mo na hindi yun mabuti, hindi yun maganda. Anong feeling na ngayon, wala nang kahit na nung masama, illegal na dumadampi sa palad mo na ginagawa mo na lang yung music mo at ito na yung nagpapatakbo ng lahat. Anong, ano anong headspace mo ngayon na ganito yung nangyayari? Masaya. Masaya ako na ganito nangyayari kasi pag may pinupuntahan akong lugar dati na parang pinagganapan namin tapos tinitignan ko yung sarili ko. Kanyari, napadaan ako sa ganito gina mga ninakawan namin. <laughs> tapos tinitignan ko yung sarili ko ang layo mo na. Ikaw na yung tipong bibili. Ikaw na yung tipong bibili ng gusto mo, hindi mo na kailangan kunin. <laughs> Kaya mo nang bumili ng tatlo niyan. Iba ka na. Masaya ako para sa'yo. Parang ganun ko tinitingnan lagi. Ang layo ng tinakbo mo. Ano masasabi mo sa mga taong yun lang yung choice? Dahil sobrang hirap din ang sitwasyon nila. Um, gusto ko sabihin sa inyo na may choice palagi. Hindi lang yan yun. Yung utak nyo lang sinasana yung sarili nyo na in, dyan lang kayo. Pero hindi pa yan yun. Labas kayo. Kumilala kayo ng bagong tao. Alamin nyo kung saan kayo malakas. Tanggapin yung pagkakamali nyo. Ayun yun. Okay, dog. Tapos nun. Nate, man. Uhum, sobrang solid nung, nung, nung almost two more than two hours na kwentuhan natin ngayon, Tol. Yeah. Sobrang dami kong natutunan sa'yo bilang artist. Nakita kita nung bago-bago sa scene. Yeah. Na kita ko rin yung growth mo. Um, nawala ka rin sa radar. Bigla ka rin lalabas. Tapos may bago. And all throughout that span, short span of time, ang laki nung naging maturity mo bilang artist. Naging maturity mo bilang tao. And I can say na ito yung isang example na pwedeng tignan ng mga artist para siguro maging guide nila. Yeah. Um, hindi ko naman sinasabi na ano nila ako, tignan nila ako, idolihin nila ako, pero gusto ko lang sabihin sa inyo na yung mga yabang nyo sa sarili nyo na parang napakataas nyo, mali yan. Kailangan maging maayos ka sa lahat. Pag maayos ka sa lahat, at maangas ka pa. Pero maayos ka sa lahat. Pero maangas ka nga lang. ba? Diba? Iba yun. May bukas na pinto habang maangas ka. <laughs> oh, then. Maangas ka na maayos ka sa lahat. <laughs> Parang ano no, Nate, no? Parang ando dun ka na sa sitwasyon na masarap na lang na okay ka sa lahat. Yeah. Pero pag gusto niyo ng awa, ibibigay pa rin. <laughs> di ba? Oo <laughs> din. O din. Kung, kung may mali kayong gagawin sa akin, hindi naman pwedeng wala akong gagawin, di ba? Oo din. din. Nagbigay naman ako ng respeto eh. Nasa sa'yo na yun kung paano mo yun. Kung mamaliitin mo ba ako dahil nagpakumbaba ako. Nasa sa'yo na yun. Nate, ano pang mga aabangan nila sa'yo, sa grupo mo? Ano mga pwede mong ishare? ayun, sinabi ko na ba sa grupo ko? Eh, Ay, sa akin may album ako, then AC. um, sa mga kagrupo ko, oh, sobrang dami nilang malalakas na kanta. CKYG, puta. Masasabi nyo na, hindi nga lang siya rapper, singer talaga siya ng sagad. Musikero talaga? Musikero talaga, sagad. May mga kanta siya na sobrang sagad talaga. Okay. Ang dami. Then si Kram, natumbok niya na talaga kung para saan siya. Nahanap niya rin, no? Oh. Nahanap niya. Ang galing. Ang galing. At gumagana talaga ang galing, ang galing na real scram. Mm -hmm. Kumbaga, tang ina nahanap niya nagtiis siya. Si Enzo nasa ano pa ngayon? Although nasa part pa siya ngayon na nag-explore siya, pero niyayakap niya na kailangan niyang galingan din talaga. Kailangan niyang galingan. At nagtitiwala ako sa kaibigan ko na yun. Kaysa, sobrang malaki yung ano niya. Yung growth ng music niya. Mm -hmm. To the point na sobrang pwede mo na siya ihanin tulad talaga sa kahit sino na rin. Kahit sinong idol na rin. Gumaling na talaga. Gumaling na siya. Chagad. Gumaling na siya. Yung mga hindi niya pa nalalabas, sobrang galing niya na talaga. Wala na siyang sinablay na, wala na, siyang sinablay na tugma. <laughs> Parang ganun. Okay. Yung kumbaga, ano na siya, perfectionist na siya. Okay. At nahawa siya sa amin. Ang, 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 ang sarap ng episode na to, Nate, kasi dito sigurado ako ako mismo mas nakilala kita yeah. mas naintindihan ko yung mga question mark sa utak ko kung bakit mo ginagawa to bakit nangyari to kasi never ko naman na confront yun sa iyo eh mismo ay doon kumbaga pag mag-uusap tayo business lang trabaho lang yeah. hindi yun naman para uy Nate bakit mo 'di ba diba? Wala, never naging ganun. pero ngayon na hindi ko naman tinanong kung bakit naging ganoon task ko mo kung ano talaga yung naging proseso mo Naintindihan intindihan ko mm. kasi ni hindi madali yung pinagdaanan mo kaya hindi hindi mo na pinapahirapan yung iba. Yeah. Hindi madali. Kaya nga pinapasilip ko na sa inyo agad eh. Pinapasilip ko sa inyo. Minsan lang ako maging bukal sa nararamdaman ko talaga. Sobrang piling tao lang nakakarinig ng side ko. Pero nagkaroon ako ng tapang na ibahagi sa inyo yung mga ups and downs ng buhay. Ups and downs bilang artist. Yeah. Ups and downs sa mga grupo. Ups and downs sa pera. Ayun yun. Salamat. Salamat sa pagkakataon na yun na dito mo napiling ipakita yun, di ba? Siguro, um, pinaka take away ko sa episode na to is kailangan mo maging mabuti sa lahat. Kasi sa pagkakataon na ikaw naman yung may kailangan. Hmm laging may ipapadala sa iyong sagip sa pinaka-perpektong pagkakataon at oras. Tsaka, kailangan, kailangan, kailangan mong yakapin yung pagbabago at hindi mag-stick sa kung saan ka lang sanay o kung saan ka lang magaling kasi mapag-iiwanan ka. Tama yan. mapag iiwanan ka, pag nanatili ka lang. Dun. Pag nasanay ka sa paulit-ulit na pagkakamali lang habang buhay ka na ng magkakamali. Sasabihin <coughs> mo na lang na tang ina sana pala binago ko kahit papano. At huwag mong ayaan pumunta sa puntong yun. Kailangan mo maging maayos sa lahat para pag kinailangan mo, andyan sila. Hindi sila magdadalawang isip kasi wala kang pinakita sa kanilang di maganda. Galing nun. Marami pa kaming pag-uusapan. Pero for now, tatapusin na muna natin tong podcast. Maraming maraming salamat na ito. Saan man. ba tayo? Sa, sa ibang bansa na tayo sunod? Malay mo na, nagtutur, nagtutur ka na sa abroad. Mismo. Doon na natin gagawin. <laughs> ah, doon na tayo mag-podcast sa ibang bansa pag ibang-ibang iba ibang na si Nate Man. Oh, yes, sir. Salamat kaya, dog. Salamat. salamat maraming maraming salamat, tol. Salamat ka, Alam mo yan. Maraming, marasal, maraming, maraming salamat, guys. Salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na dito sa Dog Brock TV. Follow nyo kami. Mag-subscribe uh, mag din kayo sa Spotify, Dog Brock Radio. Nandiyan dyan tayo sa cover tayo sa arts and entertainment. Pinakamalaking category ng podcast sa podcasting sa Spotify. Siyempre, nasa, um, nasa top favorites din tayo na podcast. Maraming, maraming salamat po. And abangan nyo lang lahat ng ginagawa namin dito sa Dog Brock TV. Meron kami live performances meron kaming free verse, may merch library, meron kaming exclusives at maraming marami pang iba. Abangan niyo yung mga events ko na parating good old days vape gathering, urban gathering at marami pang iba. Kita kits tayo kung saan-saan. Um, next month nasa Australia ako, tas marami pang pupuntahan. Marami pang aming gagawin, marami pang marami pang didiskubrehin at marami pang sana matulungan. Kita kits tayo ulit next Sunday. Ako po si Dogbro kasama ko si Nate man. Yes sir. Salamat Ad sa inyong lahat. Ito pa ang paborito podcast, Dog Brock Radio. Crack! Solid. Thank you, guys. What is up, cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dog Brock Radio.